Lamang po sa ating mga nanonood sa Facebook Live, maaari ninyong i-comment ang inyong pangalan at kung saan kayo nanonood dahil nais po naming malaman kung saan-saan umabot ang ating talakayan at kung sino-sino ang nakikiisa sa makabuluhang gawain ito. At para sa ating pagsasama-sama ngayong araw, ako po si Professor Christiana J. Humawan, ang inyong magiging guro ng palatuntunan. Muli, isang mainit na pagbati at magandang araw po sa ating lahat. Bilang formal na simula ng ating programa, inaanyayahan po namin ang lahat na magsitayo para sa pag-awit ng pambansang awit ng Pilipinas. Susundan po ito ng panalangin sa pangunguna ni Dr. Melanie L. Golosinda, puno ng Departamento ng Filipino, Kolehiyo ng Arte at Letra. Ilagay po natin ang ating puso't isipan sa presensya ng Panginoon. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos naming mapagmahal, narito po kami sa iyong harapan. Taos-puso naming pinasasalamatan ang araw na ito at ang pagkakataong muling magkasama bilang mga Pilipinong nagmamahal sa aming wika, kultura at pamana. Salamat po sa kaloob na wika, ang tinig na nagbubuklod sa amin bilang isang bayan at daluyan ng aming kaisipan, damdamin at pagkakakilanlan. Tulungan mo po kaming lagi itong pahalagahan at ipasa sa mga susunod na henerasyon. Samahan mo po kami ngayong araw sa aming tertulyang pangwika. Pagpalain mo ang aming mga saliksik at talakayan at gabayan mo po kami habang pinag-uusapan ang ugnayan ng artipisyal na katalinuhan at ang aming wika upang magamit namin ang bagong teknolohiya nang hindi nakakalimot sa aming katutubong dulo. Ipagkaloob mo po sa amin ang diwa ng pagkakaisa, pag-unawa at pagmamahalan habang ipinagdiriwang namin ang buwan ng wikang pambansa. Ito ang aming dalangin sa ngalan ng iyong mapagmahal na anak na si Jesus. Amen. Maraming salamat po. Maaari na po tayong magsiupo. Bilang pagbubukas sa ating programa, malugod po nating inaanyayahan ang ating masigasig at kagalang-galang na dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Pamantasan ng Bicol, Dr. Adrian B. Aguilar. Salubungin po natin siya ng isang mainit at masigabong virtual na palakpakan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa ating mga kagalang-galang na panauhin, sina Attorney Marites Barrios Taran, tagapangulo ng Komisyon ng Wikang Filipino, sa ating butihing Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, si Dr. Babyboy Benjamin D. Nebres III, na magbibigay ng kanyang pampasiglang mensahe, sa Direktor ng Wika at Kultura sa Pamantasan ng Bicol na si Dr. Mayrilet Lopez Londonio, kay Dr. Evelyn Ulikino, Komisyoner Kinatawan ng Wikang Bicol, Dr. Melanie Golosinda, Puno Departamento ng Filipino, Kolehiyo ng Arte at Letra, sa mga tagapanayam at reaktor na mga dalubhasa sa Filipino, mga mag-aaral, magandang araw sa ating lahat. Sa ngalan ng Kolehiyo ng Arte at Letra, nais ko pong batiin kayo sa ating tertulya ngayong araw na may temang paghiras. Tertulyang Pangwika 2026 na may temang Wikang Filipino at AI. Kasangkapan sa pananaliksik at tulay sa yaman ng impormasyon. Ang tema ngayong araw ay paghiras. Ibig sabihin na magbigay ng impormasyon. Hindi para kopyahin, kundi para magsaliksik, para magtanong, para lumikha, para mas mapalalim natin ang ating kasaysayan at mas maipalaganap natin ang galing ng Pilipino sa buong mundo. Ang hamon sa atin
Gamitin ang AI para hindi gawing tamad ang isip, kundi para palawakin ito. Gamitin natin ito bilang kasangkapan sa pananaliksik para mas mapabilis nating mahanap ang katotohanan. Mas malalim nating maunawaan ang ating kasaysayan at mas malawak nating maipakalat ang karunungang Pilipino sa buong mundo. Para mas mapalalim natin ang kasaysayan at mas maipalaganap natin ang galing ng Pilipino sa buong mundo. Ang wika, ang kaluluwa ng isang bansa. Kung mamamatay ang wika sa panahon ng teknolohiya, mamamatay din ang diwa ng pagka-Pilipino. Kaya sa araw na ito, aralin natin ang AI, pero mahalin natin ang ating sariling wika. Yakapin natin ang pagbabago, pero huwag nating talikuran ang sariling atin. Maraming salamat po. Mabuhay ang wikang Pilipino. Maraming salamat po, Dr. Aguilar. Sa puntong ito, atin pong pakinggan ng buong paggalang ang mahalagang mensahe mula sa kagalang-galang na tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino, Attorney Marites Barrios Taran. Mga minamahal na kalahok, salubungin po natin siya ng buong sigla at isang masigabong virtual na palakpakan. Sa Pangulo ng Pamantasan at sa masipag naming direktor ng Sentro ng Wika at Kultura, mga minamahal kong mga kababayan, mga katuwang sa edukasyon, mga scholar sa wika, magulang, mga guro at mag-aaral, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong Agosto, ipinagdiriwang natin ang Buwan ng Wikang Pambansa 2026. Nakatuon ang ating pagdiriwang sa temang Wikang Filipino at AI, kasangkapan sa pananaliksik at tulay sa yaman ng impormasyon. Ang artificial intelligence ay isang phenomenon na hindi na natin kayang iwaksi, baliwalain o kaya ay iwasan. Nakapasok na ito sa ating mundo at maging sa ating bansa. Nariyan na ang AI sa larangan ng edukasyon, sa pananaliksik, sa komunikasyon, sa ating trabaho, sa mismong paraan ng ating paglikha at pagpuproseso ng mga impormasyon. Sa katunayan, nasa dulo na ng ating mga daliri ang AI. Sa harap ng pagbabagong ito, nais kong bigyan diin na ang AI ay kasangkapan lamang. Hindi ito kapalit ng tao. Hindi nito pinapalitan ang mananaliksik. Tumutulong lamang ang teknolohiya sa pagpoproseso ng impormasyon. Ngunit ang kritikal na pag-iisip, pagkamalikhain, at pananagutan ay nananatili sa kamay ng tao. Sa makabagong panahon ng AI, lalong magiging mahalaga ang wikang Filipino bilang tulay ng kaalaman, saliksik at inklusibong pag-unlad. Kinikilala ng tema ng Buwan ng Wika 2026 ang magkaugnay na papel ng wikang Filipino at artificial intelligence para sa makabansang gawain ng pananaliksik at pagtuklas ng mga bagay, proseso o sistema na kapaki-pakinabang sa tao. Kaya may panawagan kami sa KWF. Sinasabi namin na dapat tayo ay maging mapanuri, masinop, at magkaroon ng angkop at responsableng paggamit ng AI habang tinitiyak na may makabuluhang espasyo ang wikang pambansa sa mga usaping may kinalaman sa mga umuusbong na teknolohiya.
Ang Filipino at ang mga katutubong wika ay hindi dapat maiwan sa usapin ng teknolohiya. Narito ang KWF upang tiyaking handa, may sapat na sanggunian at hindi mapag-iiwanan ang ating pambansang wika at ang mga katutubong wika sa Pilipinas habang umuunlad ang makabagong teknolohiya. Tandaan, ang AI ay gumagamit at nagpoproseso ng wika. Maaring magiging kapaki-pakinabang na katuwang ang AI sa pagsusuri ng datos at pag-aaral. Ngunit ang kritikal na pag-iisip, ang verifikasyon ng katotohanan laban sa misinformation, disinformation at fake news, ang paggalang sa intellectual property at karapatang-ari ng mga tagalikha, ang moral na integridad sa pananaliksik, at paggalang sa mga katutubo ay mananatiling eksklusibong pananagutan ng tao. Habang patuloy na binabago ng teknolohiya ang ating mundo, huwag natin itong hayaang maging dahilan ng pagkawatak-watak o pagkawala ng ating sariling identidad. Gamitin natin ang wikang Filipino at ang lahat ng mga wika sa Pilipinas upang tiyakin ng komunikasyon sa ating lipunan ay laging malinaw, tapat, responsable, etikal at inklusibo. Pagkatapos po ng mga pagdiriwang natin sa buwan ng Agosto, magpapatuloy ang KWF sa pagpapaunlad ng mga saliksik sa wika at teknolohiya, pagpapayaman ng mga sangguniang pangwika, at pakikipagtulungan sa akademya at iba pang institusyon upang tiyaking may tiyak na lugar ang wikang Pilipino sa digital na kinabukasan. Inaanyayahan ko ang ating mga mamamayan, lalo na kayong mga mag-aaral, guro at mananaliksik, na patuloy na itaguyod ang ating wika. Maging matalino tayo sa paggamit ng teknolohiya, ngunit manatiling nakatuntong ang ating mga paa sa katotohanan, sa integridad, at sa pagmamahal sa bayan. Dahil kailanman, saan man, at anumang panahon ng pagbabago, kung nasaan ang wika, naroon ang Komisyon sa Wikang Filipino. Isang maligayang buwan ng wikang pambansa po sa ating lahat. Mabuhay ang wikang Filipino at mga katutubong wika sa Pilipinas. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa napakahalaga at makabuluhang mensaheng ating napakinggan. Sa ating mga online viewers, maaari po kayong mag-iwan ng inyong mga komento, reaksyon o mensahe sa ating live stream. At ngayon, dumako naman tayo sa mensahe mula sa ating komisyoner at kinatawan ng Wikang Bicol sa Komisyon sa Wikang Filipino, ang kagalang-galang na si Dr. Evelyn C. Oliquino. Salubungin po natin siya ng buong sigla at isang masigabong virtual na palakpakan. Pagbati ng maligayang buwan ng wikang pambansa. Maraming salamat sa pagsasagawa ng online tertulyang pangwika 2026 sa Bicol University sa pamumuno ng Direktor ng Sentro ng Wika at Kultura, Dr. Marilet L. Londoño. Gayon din ang aking pagbati sa Pangulo ng Bicol University, Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III, at sa ating tagapangulong commissioner ng KWF, ang kagalang-galang Attorney Marites Barrios Taran. Sa ating guro ng palatuntunan, Professor Christiana Jade Jumawan, sa mga tagapagsalita na sina Dr. Cheryl Barredo at Professor J.R. Lucila, sa mga panauhin, mga mag-aaral, mga guro, mga kaibigan at sa lahat ng nakaantabay sa Zoom, maganda at mapagpalang araw sa ating lahat.
Ipinagkakapuri at pinasasalamatan natin ang patuloy na pagdadambana sa wikang Filipino sa panahon ng makabagong teknolohiya. Isa sa katangian ng wika ay ang pagiging dinamiko nito. Kasabay ng mga pagbabago ay ang pag-usbong ng gamit ng artificial intelligence. Gamitin natin ang makabagong teknolohiya ng may pananagutan habang patuloy na pinayayabong at ipinagmamalaki ang ating sariling wika. Hinihikayat ang bawat isa na maging aktibong kabahagi sa mga gawaing magpapalalim sa pagmamahal sa wikang Filipino at sa ating mayamang kultura. Sama-sama nating patunayan na sa kabila ng mga panteknolohiyang pag-unlad, ang ating wika ay nananatiling buhay, makabago at mahalagang gabay sa paghubog ng isang matalino, makabayan at makataong mamamayan. Pagbati sa inyong lahat ng mga tagapagtanggol ng wika. Pagbati sa Bicol University sa pagsasagawa ng tertulyang pangwika 2026. Diyos mabalos. Maraming salamat po, Dr. Oliquino. Sa pagpapatuloy ng ating programa, bibigyang daan naman natin ang isang mensaheng magsisilbing inspirasyon at dagdag sigla sa ating pagtitipon ngayong hapon. Para sa ating pampasiglang mensahe, buong galang po nating inaanyayahan ang ating Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, Dr. Babyboy Benjamin D. Nebres III. Salubungin po natin siya ng isang mainit at masigabong virtual na palakpakan. Sa lahat ng mga nakikibahagi ngayon sa palatuntunang tertulyang pangwika taong 2026, ang aking taos-pusong pagbati at isip kong karangalan ang ibahagi sa inyo ang mensahe ng ating mahal na Pangulong Dr. Babyboy Benjamin Nebres. Marubdob na pagbati mula sa pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi, sa pinagpipitaganang tagapangulong komisyoner ng Komisyon ng Wikang Filipino, Atty. Marites Barrios Taran, ang mabujing komisyoner sa Wikang Bicol, Dr. Evelyn C. Oliquino, sa ating mga butihing pangalawang Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, pangalawang Pangulo sa Gawaing Akademiko, Dr. Maria Julieta B. Bores, pangalawang Pangulo sa Administrasyon at Pananalapi, B.B. Cyrus Barameda, pangalawang Pangulo sa Pananaliksik, Pag-unlad at Ekstensyon, Dr. Lani L. Maceda, at pangwalang Pangulo sa Pamplano at Pagpaunlad, B.B. San Ramos. Ang dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Adrian B. Aguilar, mga iba pang dekano at direktor sa iba't ibang kolehiyo at departamento, sa masigasig na direktor ng Bicol Sentro ng Wika at Kultura at siyang punong abala sa gawain ito, Dr. Marilyn Lopez Londoño, sa masibag na mga profesor at gawa ng pamantasan ng Bicol, mga mag-aaral, mga kalahok, sa lahat ng mga panauhin sa pagdiriwang na ito at kapwa ko Pilipino. Maluwalhating pagbati sa isang maligayang buwan ng wikang pambansa sa ating lahat. Ang pagdiriwang ng buwan ng wikang pambansa ay isang makabuluhang gawain na nagpapaalala sa atin na ang wikang Filipino ay hindi lamang sagisag ng ating pagbansang pagkakakilanlan, bagkos isa ring mahalagang instrumento sa paglinang ng kaalaman, pananaliksik at inobasyon. Nakaangkla ang pagdiriwang na ito sa Saligang Batas ng 1987, particular sa Artikulo 40, Seksyon 6, na nagtatadhana na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino at dapat itong payabungin at pagyamanin batay sa umiiral na mga wika sa Pilipinas. Kaugnay nito, itinatadhana rin ng Section 7 ang paggamit ng Filipino bilang isa sa mga opisyal na wika ng bansa para sa komunikasyon at pagturo. Samantalang binibigyang diin ng Section 9 ang tungkulin ng pamahalaan na pangalagaan at paunlarin ang Filipino sa pamamagitan ng patuloy na pananaliksik at ibang gawaing pangwika. Ang paggulita ng buwan ng wikang pambansa higit ding pinagtibay ng proklamation bilang 1041
series of 1997 na niligdaan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos na nagtakda sa buong buwan ng Agosto bilang panahon ng masiglang pagdiriwang ng wikang pambansa. Layunin nitong higit na pangmapalawak ang kamalayan ng sambayanan sa kahalagahan ng wikang Filipino bilang saligan ng pambansang pagkakaisa at pag-unlad. Sa taong ito, ang temang wikang Filipino at AI, kasangkapan sa pananaliksik at tulay sa yaman ng impormasyon, ay sumasalamin sa bagong yugto ng ating lipunan kung saan ang artificial intelligence ay nagiging katuwang sa paglikha, pagsusuri, at pagpapalaganap ng kaalaman. Sa gitna ng mabilis na pag-unlad ng teknolohiya, nananatiling mahalaga ang wikang Filipino bilang daluyan ng kritikal na pag-iisip, makabuluhang komunikasyon, at makataong paggamit ng makabagong teknolohiya. Ang AI hindi kapalit ng talino, pagkamalikhain at pagpapalagang taglay ng tao. Sa halip, ito ay isang kasangkapan na dapat gamitin ng may pananagutan, katapatan, at paggalang sa katotohanan. Bilang mga mananaliksik, guro, mag-aaral, kawani, at mamamayan, tungkulin nating tiyakin na ang paggamit ng AI ay nakaangkla sa mga simulain ng akademikong integridad, etika, at mapanagutang pananaliksik. Higit sa lahat, nararapat nating gamitin ang wikang Filipino upang maging higit na naaabot ng bawat Filipino ang mga makabagong kaalaman at impormasyong makakapag-ambag sa pabansang kaunlaran. Naway magsilbing inspirasyon ang napakamabuluhang pagdiriwang na ito upang higit nating pagyamanin ang ating wikang pambansa, ang wikang Filipino, bilang tulay ng karunungan, pagkakaisa at inobasyon. Patuloy nating ipamalas na sa pamamagitan ng pagyakap sa makabagong teknolohiya ay hindi natin isinasantabi ang ating sariling wika. Bagkus, lalo natin itong pinapatatag bilang wika ng pananaliksik, edukasyon, pamamahala at pambansang pag-unlad. Sa sama-sama nating pagkilos, may isusulong natin ang isang lipunang may mataas na pagpapalaga sa wikang Filipino, isang wikang buhay, makabago at handang makipagsabayan sa pandaigdigang daloy ng kaalaman sa panahon ng artificial intelligence. Muli, mabunga at maligayang pagdiriwang ng buwan ng wikang pambansang taon 2026. Mabuhay ang wikang Filipino, mabuhay ang mga katutubong wika sa Pilipinas, at higit sa lahat, mabuhay ang sambayanang Pilipino. Mabuhay ang ating amang Diyos na pinagbuklod ang ating lipi. Maraming salamat po sa ating pangalawang Pangulo sa Gawaing Akademiko, Dr. Maria Julieta B. Bores, na siyang humalili sa ating Pangulo ng Pamantasan. Maraming salamat po, Dr. Nebres, sa inyong mainit at makahulugang mensahe. At ngayon, dumako na tayo sa isa sa mga tampok na bahagi ng ating programa, ang ating unang talakayan. Sa pagkakataong ito, makakasama natin ang isang guro, mananaliksik, tagapagsanay, tagapagsalita at scholar na may malawak na karanasan sa larangan ng Filipino, edukasyon at pananaliksik.
Nagtapos siya ng kanyang BE Ed Filipino sa Western Mindanao State University, Lungsod, Zamboanga, noong ika-26 ng Marso 1976. Noong Mayo 2002 naman ay nagtapos siya ng kanyang MAED Filipino sa Zamboanga AE Colleges, ngayon ay University de Zamboanga na, at sa pamantasan ding ito, nagtapos siya ng kanyang Doctor of Education, major in Educational Management. Noong Hunyo 15, 2026, nagtapos siya sa degree Doctor ng Pilosopiya sa Filipino sa Bicol University bilang Outstanding Graduate, doctoral level. 17 taon din siyang naglingkod sa paaralang elementarya ng Southern Support Command bilang public school teacher na may katungkulang Master Teacher 2. At sa kasalukuyan, siya ay nagtuturo sa Western Mindanao State University, Kolehiyo ng Malalayang Sining, Departamento ng Filipino na may academic rank na Professor 6 sa bisa ng Joint Circular No. 3, Serye 2022, Cycle 1, bilang reclassified faculty noong nagdaang taong 2024. Siya ay faculty din ng paaralang panggraduado ng nasabing pamantasan. Siya ay nagsilbing tagapayo ng Kapisanang Filipino at coordinator ng Instructional Support and Materials Production or ISMP ng kanilang kolehiyo at naging autor ng iba't ibang mga kagamitang pampagtuturo gaya ng manual, module at sanayang aklat na naging mahalagang kontribusyon sa pamantasan na naging kapaki-pakinabang sa mga mag-aaral sa kolehiyo at mga mag-aaral sa graduado na kumukuha ng MAED Filipino, Ethics at Technical Review Committee. Siya ay paper presenter sa pambansa at pang-internasyonal na komprehensya sa pananaliksik. Naging tagasanay at tagapagsalita sa pambansang seminar na tinaguyod ng WMSU, DepEd at PASATAF. Siya ay naging author din ng mga journal na nailathala sa International Scopus Index, ISSN, at Web of Science na naging kapaki-pakinabang sa akreditasyon ng kanilang departamento sa Filipino. Siya rin ay naging grantee ng National Research ng KWF noong taong 2018 at 2019 at institutional funded research noong 2020 hanggang 2021. Sa kasalukuyan, siya ay isa rin sa mga mananaliksik na muling naging grantee ng Institutional Funded Research Project sa pangalawang pagkakataon. At noong nakaraang taong 2023, siya ay naparangalan bilang International Most Outstanding Educator na nagbigay ng mahalagang karangalan sa kanilang pamantasan. At ngayong hapon, ibabahagi niya sa atin ang kanyang kaalaman at pananaw hinggil sa paksang mga tanawing pangwika sa mga pampublikong espasyo, isang pagsusuri sa pamayanang multilingwal ng lungsod Zamboanga. Mga minamahal na kalahok, buong galang at kasiyahan po nating salubungin ang ating tagapagsalita ngayong hapon, Dr. Cheryl P. Barredo. Isang mainit at masigabong virtual na palakpakan po para sa ating unang tagapanayam. Buenos días a todos. Assalamualaikum. Mayad nga adlaw sa tanan. Mayong buntag sa tanan. Isang umagang kay ganda po sa ating lahat. Unang-una, ako po ay madugtog. Nagpapasalamat at ako po ay nabigyan ng pagkakataon ng Bicol University na makapagbahagi ng aking kaalaman patungkol po sa aking pag-aaral na tungkol sa mga tanawing pangwika sa pampublikong espasyo. Isang pagsusuri sa pamayanang multilingwal ng lungsod sa Zamboanga. Pati po nating lahat na sadyang kay layo ng zone sa Mindanao. Di po ba? Kaya, ito po ay magandang pagkakataon na makapagbahagi rin po ako bilang representative ng Zamboanga City na malalaman po natin ang wika at kultura ng lungsod sa Zamboanga. Kung ano-ano nga ba meron ang lungsod sa Zamboanga at ang mga tao, mga pangkat ng mga individual na nanirahan sa aming lungsod. Subalit, bago ako magsimula ng aking panayam, ay meron po ako ipakikitang video sa inyo. Dito po natin matutunghayan
kung gaano kakulay, kaganda ang aming lungsod at ang mga iba't ibang pangkat na naninirahan sa lungsod Zamboanga. Kaya po mga kaibigan, at natunghayan po natin no, kung gaano kaganda at kakulay ang lungsod sa Zamboanga. Sa makatuwid, ito nga po ang lungsod ng Zamboanga at ang mapa nito. Ang lungsod Zamboanga ay matatagpuan sa pinakatimog na dulo ng tangway ng Zamboanga o Zamboanga Peninsula, sa pulo ng Mindanao, sa katimugang bahagi ng Pilipinas. Kilala ito bilang Asia's Latin City dahil sa natatanging kulturang Chabacano at impluensyang Espanyol. Kaya na ika nga, sabi sa kanta ng Chabacano, El Chabacano un poquito Espanyol. So ito po ang naging dahilan kung bakit binansagan ang lungsod sa Zamboanga bilang Asia's Latin City. So dito po sa lungsod Zamboanga ay kilalanin po natin ang mga Zamboangueños. So dito may itala po akong 4 na pangkat. Meron po kaming Zamboangueño Tausug, Zamboangueño Bisaya, Zamboangueño Tagalog, at Zamboangueño Chabacano. Ito po ay mangilan-ilan lamang sa mga pangkat na meron sa aming lungsod. Pero sa totoo lang, marami pang pangkat. At mamaya-maya pa ay matutunghayan natin kung sino-sino pa ang ibang pangkat na naninirahan sa lungsod sa Zamboanga. Subalit, ang tanong, sino-sino nga ba talaga ang maituturing na Zamboangueños? Siyempre po mga kaibigan, ang mga pinanganak sa Zamboanga City o Zamboanga Peninsula ay maituturing natin Zamboangueños. Pangalawa, matagal nang naninirahan at kinikilalang bahagi ng komunidad. Pangatlo, mga taong may pinagmulan sa reliyon at nakikibahagi sa kultura nito, kabilang ang paggamit o pagpapahalaga ng wikang Chabacano at iba pang lokal na tradisyon. Ang salitang Zamboangueño ay pagunahing tumutukoy sa pagiging taga-Zamboanga o sa pagkakaroon ng matibay na ugnayan sa lungsod o rehiyon. Samantala, ang mga katawagan gaya ng Tausug, Bisaya, Chabacano, Tagalog, Sama, Yakan at Subaden ay maaaring tumutukoy lamang sa etno-linguistiko, pinagmulan o pagunahing wika ng isang tao. Sa meron kaming Zamboangueño Tausug, sino-sino nga ba ang mga Zamboangueño Tausug? Tausug ang etno-linguistiko pinagmulan, ngunit sa Zamboanga sila. Alam naman po natin na
laganap ang mga pangkat ng tausug sa Pilipinas. Subalit sa lungsod sa Buanga ay laganap din ang mga tausug dito sa aming lungsod na tumagal nang naninirahan dito o kaya sila po ay tinatawag na Sambuangueño Tausug. Meron din po kaming Sambuangueño Bisaya. Bisaya ang etnolinguistikong pinagmulan, ngunit naninirahan o nagmula sa Zamboanga. Sambuangueño Chabacano, karaniwang tumutukoy sa taga-Zamboanga na ang pagunahing wika ay Chabacano o malalim ang kaugnayan sa kulturang Chabacano. Sumunod ay ang Sambuangueño Tagalog. Tagalog ang pinagmulan o unang wika, ngunit lumaki o naninirahan sa Zamboanga at kinikilala ang sarili bilang Sambuangueño. Bagamat anong paman ang ating pinagmulan at pinabibilangan, kung tayo ay tumagal na sa lungsod o sa isang partikular na lungsod, yun na ang katawagan sa atin bilang mga Sambuangueño, katulad ng aking ibinahaging mga halimbawa ng mga pangkat na meron ang aming lungsod. So ngayon naman po ay ating mababatid ang wika sa pamayanang multilingual. Kailan nga ba natin sinasabing ang isang pamayanan ay multilingual? Kapag ang isang lugar ay may mga iba't ibang tao na gumagamit ng iba't ibang wika na maaaring higit sa 2 wika ang ginagamit o sinasalita. Yan po ay masasabi nating pamayanang multilingual. So dito po, mga kaibigan, ang wika sa common nitong definisyon, ito ay isang masistemang paraan ng komunikasyon na ginagamit ng mga tao upang maipahayag ang kanilang kaisipan, damdamin, karanasan, at kultura. Kaya nga, ang wika ang pinakamagandang regalo ng ating poong may kapal sapagkat ito po ay nagsisilbing instrumento na sa pamamagitan ng wika ay nagamit natin ito sa pagpapahayag ng ating saloobin, ng mga ideya, kuro-kuro, damdamin, at kung ano-ano pa. Kung kaya sabi natin, ang wika ay talagang napakahalaga sa isang tao. Sa isang pamayanang multilingual, tulad ng lungsod Zamboanga, ang wika ay hindi lamang kasangkapan sa pagkipag-usap, kundi nagsisilbi ring tulay na nag-uugnay sa iba't ibang pangkat etniko at kultura. Hindi lamang po ito umiiral sa anyong pasalita, kundi maging sa anyong pasulat na matatagpuan sa iba't ibang pampubliko spasyo. Alam naman po natin na ang bawat lungsod ay may iba't ibang mga karatula, anunsyo, mga pabatid na tinatawag po natin mga tanawing pangwika na nakapaskil sa pampubliko espasyo ng partikular na lungsod. Isa sa mga konkretong manifestasyon ng wika sa kapaligiran ay ang mga tanawing pangwika, gaya nga po ng ating nabanggit, na tumutukoy sa mga nakasulat na anyo ng wika sa mga pampublikong lugar, gaya ng mga karatula sa lansangan, pangalan ng mga establishmento, anunsyo, babala, at iba pang signages na tinatawag nating mga tanda o palatandaan. Partikular na po sa sentro ng lungsod na matatagpuan ang mga mararaming gusali at mga establishmento.
Ang pagkakaroon ng iba't ibang wika sa mga pampublikong espasyo ay refleksyon lamang po ng pagiging multicultural at multilingual. Nakatangian ng isang lungsod tulad na lamang po ng lungsod sa Buanga. Ang tanawing pangwika ng isang lugar ay nagbibigay ng mga batayang tungkulin. Isa na po rito ay ang informational na tungkulin. Pag sinabi po natin informational na tungkulin, ito po ay tuwirang tumutukoy sa pagbibigay ng impormasyon o kaalaman. Layunin po nitong magpaliwanag, maglahat ng mga katotohanan o magtuturo tungkol sa isang paksa. Halimbawa na lamang po sa lungsod sa Buanga. Ito po ay maituturing na Asia's Latin City dahil na rin po sa impluensyang Espanyol at paggamit ng Chabacano. Siyempre, pabatid po na ang Chabacano ay maituturing lingua franca ng lungsod sa Buanga sapagkat ito po ang wikang pinakagamitin sa aming lungsod. Okay? Ang pangalawang tungkulin naman po ay tawag nating makahulugang tungkulin. Pag sinabi po nating makahulugang tungkulin, ito po ay tuwiran, tumutukoy sa pagpapahayag ng mensahe may mas malalim na kahulugan o layunin. Ito po ay maaaring naghahatid din ng aral, damdamin, at pagpapahalaga. Halimbawa, sa lungsod sa Buanga ulit. Maaaring ito ay maituturing na tahatan ng iba't ibang kultura at wika na nagpapatunay na maaaring mamumuhay ng may pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba. Hindi po hadlang ang pagkakaiba-iba ng kultura na meron ang mga Sambuangueños. Bagkus, ito po ay daan ng kanilang pagkakaisa. No? Kahit sila po ay nagkakaiba-iba sa kultura, maaari sa wika. Subalit hindi po siya nagiging hadlang na maitaguyod at maisulong ang kapayapaan at ang pagkakaisa ng mga Sambuangueños. Ang pangatlong tungkol naman po ay tinatawag nating regulatoryo. Okay? Ito po ay ayon kina Landry at Borges. Pag sinabi po natin regulatoryo, ito po ay ang tungkuling kumokontrol, no? At gumagabay sa iba kung ano po ang nararapat na gawin o tamang pagkilos. Halimbawa po nito ay ang pagbibigay po ng payo, paalala, mga babala, at katuto. Katulad na lamang po sa mga tanawing pangwika na nakikita sa mga pampublikong lugar na ang bawat nakapaskil ay may kaukulang gamit at naging kapakipakinabang po sa mga tao. So kasi meron pong mga tanawing pangwika na maaari nagbibigay ng direksyon, ng babala, panuto sa mga tao kapag ito po ay kanilang nababasa at natatanaw. Di po ba? So malaking tulong po iyan sa mga tao na maaari sila po ay magagabayan nito at matuturuan po ng tamang direksyon. Okay? Sa katunayan, mga kaibigan, ang lungsod sa Buanga ay maituturing na isang multilingual na lungsod sapagkat maraming wika ang ginagamit at sinasalita ng mga mamamayang Sambuangueños. Katulad na lamang po ng Chabacano, Pilipino, Ingles, Bahasa Sul, Cebuano, Yakat at iba pa. Ibig sabihin po nito, hindi lang po ito ang wikang umiiral o ginagamit at sinasalita, no, sa pagkikipagkomunikasyon.
Ito po, mga kaibigan, ay mangilan-ngilan lamang. Okay? So, ngayon naman po, ang ating matutunghayan dito ay ang lungsod sa Buanga bilang multilingual at multicultural. So, meron po akong ipapakitang video sa inyo na magsisilbing pohema na hindi lamang Chabacano ang aming wika, kundi marami. Okay? Alam ko, nakatutok ang lahat sa aking ipapakitang video. Hi, Jan. ¿Cuál es tu nombre? ¿Qué tal tú? Con cuidado. Muchas gracias. Buenos días a todos. Yo soy Julián Joan, un estudiante ng kolehiyo. Ya nace iya Inglanda iyo aquí na ciudad de Zamboanga. De mío mga tata inana, puro mga Chabacano. Por eso kanamon talyama, Chabacano o un Zamboangueño. Muchísimas gracias. May nga daw sa tanan, dili sa Zamboanga City, dagang klase-klase ka mga tao na ay tausong, ay Filipino o Tagalog, na po yung mga Bisaya. Klase-klase ang ilahang ginuuhan. Klase-klase po ang ilahang mga ginapangsulti nga lingwa kung sa Chabacano pa. Pero dili, datan mga kailan ako nga dili na anak, dili na ninda po o dili na nagkapamilya ng mga Bisaya. Ang tawag sa mga Zamboangueño Bisaya. Kaya salamat o welcome to sa Zamboanga City. Salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako ay Assistant Prof. Edeline A. Jainal. Naghihindo biyao na Western Mindanao State University. Pianganak a Zamboanga City, Hambuok ta Usog. Diin ako limagguha ula ini. Kaya inako ini Hambuok ta Usog Zamboangueño magsukol. Ano masasabi mo sa lungsod ng Zamboanga? Yung mula Sambuangan, marayaw ibang pag-uusahan sa mga tao. Matagal ka na ba dito nakatira? Oo, malugay na ako. Dito ka rin pinanganak. Di na ako kaganak. Anong masasabi mo sa mga kabataan na nakatira dito sa Zamboanga? Mayan ko ang mga kabataan, dahil di Sambuangan, yung mga kabataan biyaon marayaw ibang matutuyo patan mag-school. Okay, maraming salamat sa iyo. Mayad nga adlaw git sa tanan. Ako gali si Associate Professor Edhalin B. Kadapan. Katudlo ko diriya sa Western Mindanao State University, diri sa Departamento sa Filipino. Isa gali ko ka Ilongga nga natawo sa Cotabato. Pero nagdugay ko diri sa siyudad sa Zamboanga. Ang tawag sa akon Ilongga Zamboangueño. Madamo gid nga salamat. Segundo suglamnon. Akon si Erlina Tilasan, Subanon, binatao sa siyudad de Zamboanga. Ginauga mau mga Subanon. Diniyo sinumulag sa ang tinawag dinami Subanon, Zamboangueño. Sa pulo salamat. Okay. So pagkatapos po natin natunghayan at napakinggan ang mga individual na nagsasalita gamit ang iba't ibang wika, so yun po ay isang patunay labag na ang lungsod sa Zamboanga ay isang multilingual at multicultural na lungsod. Di po ba? So bilang multilingual, ang lungsod sa Zamboanga ay kilala rin bilang Asia's Latin City. At tahada ng iba't ibang wika ginagamit sa araw-araw, kabilang dito ang Chabacano. Ito po ay ang pagunahing wika ng residente. Kaya nga po kanina, nabanggit ko na ito ang lingwa para ng lungsod sa Zamboanga. Ito po ay ang Chabacano. Pilipino
ginagamit sa edukasyon sapagkat ito po ay nagiging bahagi ng kurikulum. Kaya ito ay magsisilbing ginagamit sa edukasyon, no? Nagiging asignatura dito sa aming lungsod. Maaaring ginagamit din sa pamahalaan at pakikipagkomunikasyon bilang pangalawang wika. Maliban sa L1 o sa unang wika, Pilipino ginagamit sa labas bilang pangalawang wika. Ingles, ginagamit din sa negosyo, maaaring sa edukasyon, sapagkat ito rin ay naging medium ng instruksyon na ginagamit sa pagtuturo at opisyal na transaksyon. Iba pa mga katutubong wika tulad ng Cebuano, Tausug, Sama, Yakat, Subaten at iba pa. Bilang multikultural na lungsod, ang lungsod Zamboanga ay maituturing na parada ng iba't-ibang pangkat ng mga tao na may kanya-kanyang tradisyon, paniniwala at pamumuhay. Kabilang dito ang mga Kristiyano, Muslim at mga katutubong pamayanan. Ibang-ibang pangkat etniko gaya na lamang ng Chabacano, Tausug, Yakat, Sama, Subaten at iba pa. Makikita ang pagkakaiba-iba ng kultura sa kanilang mga pagdiriwang, pagkain, sining, pananamit at mga kaugalian. So diyan natin nakikilala ang kanilang pagkakakilanlan. Example o halimbawa, yung mga Tausug, mahilig silang sumuot ng mga damit na mahaba yung sleeve, balot na balot ang kanilang pangangatawan, yung kanilang pagkain, yung mga halimbawa yung mga lokot-lokot, tula itog. Okay? So, yun, nakikilala natin, ayan, mga pangkat na mga Tausug. Okay? Ang mga Chabacano naman, mahilig sa mga kapistahan, masasayahin. Yan, mababait, syempre. Ganun kami mga Zamboangueño. Okay? So ngayon naman po ay ang kahalagahan ng pagiging multilingual at multicultural ng lungsod Zamboanga. Nanguna po rito, ito po ay nagpapalakas ng paggalang at pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba. So ito po ay maaaring nangangahulugan natututo ang mga tao na igalang at ang iba't ibang wika, kultura, relihiyon at tradisyon ng bawat isa. Kahit man magkakaiba ang kanilang mga pinagmulan at paniniwala, ang mga Zamboangueños ay nagkakaisa pa rin. Nagkipagkapwa at napapanatili ang kapayapaan sa komunidad. Okay? Isa pang kahalagahan ay ang pagpapayaman o nagpapayaman sa kultura at kasaysayan ng lungsod. So dito po mga kaibigan, ito po ay nangangahulugan. Mas nagiging makulay at natatangi ang pagkakakilanlan ng isang lungsod dahil po sa pagsasama-sama ng iba't ibang wika, tradisyon, paniniwala, sining at pamumuhay ng mga mamamayan dito. Isang halimbawa po ang lungsod Zamboanga. Talagang binibida po ang lungsod Zamboanga. Okay? So, dito po sa lungsod Zamboanga, ang impluwensya ng mga Chabacano, Tausug, Yakan, Sama, Cebuano at iba pang pangka-etniko ay makikita po sa kanilang pagkain, no? Tulad po ng video na napanood nyo kanina. May mga samut-saring pagkain ang ipinakita doon. Natanda ng kanilang pagkakakilanlan. Okay? Maaaring musika, sayaw, pananamit, at mga pagdiriwang. Ang mga ito ay naging bahagi ng kasaysayan ng lungsod
na nagpapakita ng kung paano nga nagkakaisa ang iba't ibang kultura sa paglipas ng panahon. Dahil dito, basta pahahalagahan ng mga mamayan ang kanilang pinagmulan at naipapasa nila ang kanilang mayamang kultura sa susunod na henerasyon. Ang sumunod naman po ay ang nagpapasigla sa turismo, kalakalan at pag-unlad ng komunidad. So ito po mga kaibigan, ito po ay tuwirang nangangahulugan. Ang pagkakaiba-iba ng kultura at wika ng isang lungsod ay nakatutulong upang mas makikilala ito. Maaaring dumadami at ang mga bumibisitang turista sa lungsod at lumalago pa ang kabuhayan ng mga mamamayan. Halimbawa naman po dito sa aming lungsod sa Zamboanga. Ang iba't ibang kultura, tradisyon, pagkain, wika at mga makasaysayang lugar ay umaakit sa mga turista at nais nilang makilala ang natatanging pagkakakilanlan ng lungsod. Dahil sa pagdami ng mga turista, ay nagkaroon din po ng oportunidad para sa negosyo, serbisyo at mga gawaing pangkultura. Sa makatuwid, talagang maraming turista ang pupunta sa amin dito. No? Hindi naman po nakakatakot ang aming lungsod. Dahil sa totoo lang po talaga ay marami kaming mga magagandang tanawin dito na madalas na dinadayo po ng mga taga-ibang lugar, maaaring mga turista o yung mga taga-ibang taga-ibang rehiyon, no, na gusto po nilang mabatid kung gaano kaganda ang lungsod sa Zamboanga at makikilala ang mga mamayang naninirahan sa aming lungsod. Okay. So yan po mga kaibigan ang kahalagahan ng pagiging multilingual at multicultural ng lungsod sa Zamboanga. Ang isa sa mga patunay na naging multilingual ang lungsod sa Zamboanga ay dahil na rin po sa mga tanawing pangwika na nakikita sa mga pampublikong espasyo tulad ng pasyalan, kainan, laruan, institusyon at pampublikong pamilihan. Ang tanawing pangwika ay naglalarawan sa mga teksto multimodal na nakakaskil sa mga pampublikong lugar at iba pang espasyo, mga senyales na naglalaman ng mga impormasyon. Ito po ay sa pag-aaral ni na Antonio et al. 2025. Ito ay maaaring nauuri ayon sa impormasyon, anunsyo, pabatid, kaalaman, direksyon, babala at patalastas. Sa makatuwid, ang mga tanawing pangwika ay nahati sa dalawang kategorya. Meron po tayong tinatawag na noun at bottom up. Ang kategorya noun ay tumutukoy sa pagkatanda na may kinalaman sa pulisiyang pangwika, regulasyon na maaaring kontrolado ng gobyerno at kinakatawan ng mga opisyales. Halimbawa, ay ang pampublikong anunsyo o impormasyon, babala, pangalan ng gusali, opisinang pang-gobyerno, karatula, pangalan ng kalye, direksyon, monumento, public transportation signs, at marami pang iba. So yun po ang kategorya top-down. Ang kategoryang bottom-up naman ay tuwirang tumutukoy sa mga tanda na nilikha ng bawat individual, pampribadong kalakalan, shock signs, advertisements, billboards, pribadong anunsyo, private office signages, pangalan ng pampribadong gusali at iba pa.
Sa konteksto ng lungsod sa Zamboanga, makikita ang malawakang paggamit ng wikang Chabacano, Bisaya, Pilipino, Bahasa Sud at Ingles sa mga pampublikong palatandaan at mga karatulang pang-impormasyon. Ito po sa makatuwid ang mga halimbawa ng tanawing pangwika na akin pong nakuhanan during the data gathering. So, syempre batid po rito yung Ingles. Halimbawa, pitch in, help keep our area clean. So, obviously, talagang Ingles. Di po ba? Filipino, bawal magtapon ng basura dito. Okay? Next is yung Chabacano. Por favor, bisyakon de vosotros, cosas de valor. Na ang ibig sabihin sa Ingles, please keep an eye on your valuables. Okay? Ang sumunod naman ay Bahasa Sud. Magsupol kapag pamininyo. Makuyag kami kapag gulmat kanyo. Ibot-ibot, di manjari magdil tip. Ako naman din, dahil marunong din akong magbahasa Sud, naiintindihan ko yan. Na ang ibig sabihin, maraming salamat sa inyong pamimili. Kami po ay natutuwa sa aming pagserbisyo sa inyo, subalit ipinagbabawal ang pagbibigay ng tip. Yan po, mga kaibigan. Siyempre, meron din kami Bisaya. Halimbawa, daghang salamat sa pagpamalit. Malipayon kami sa pagserbisyo kaninyo. Palihog, ayaw lang sa paghatag og tip. Napareho rin ang mensahe sa binanggit ko kanina o sa aking pagsalid sa wikang Bahasa Sud. Na maraming salamat sa inyong pamimili. Kami po ay natutuwang maglingkod o magserbisyo sa inyo. Subalit, ipinagbabawal pa rin po ang pagbibigay ng tip. Okay? Di po ba, no? So yun, 4 na yun. Okay? So yun po mga kaibigan, yun po ay mangingilan-ilan lamang. Bagamat marami po kaming mga wika dito sa lungsod sa Zamboanga. Subalit, sa mga tanawing wika na aking natanaw at nasilayan sa paligid, yun po ang mga wikang ginagamit o pinakagamitin sa mga anunsyo, sa mga karatula na nakapaskil sa mga pampublikong espasyo. So, ibig sabihin, maging sa mga tanawing pangwika ay hindi lamang purong Ingles at Pilipino ang ginagamit. So, yun po yung pruweba, no? Na maging sa mga pabatid sa mga tanawing pangwika ay talagang naaaninag pa rin ang pagiging multilingual ng lungsod sa Zamboanga. Okay. So, meron po ako mga halimbawa rito ng mga larawan na aking nakuhanan, no, sa Pook Pasyalan. Ito po yung halimbawa. Meron po tayo Dia de Cesar. Ibig sabihin, araw ni Cesar. Ito po ay nasa wikang Chabacano. Ito po ay sa Pasyalan, ha. Clean as you go. Limpia antes de salir. Chabacano po yan. Pakiusap, huwag pumarada sa tapat ng gate. O yan nga, combination ng English at Filipino. Don't block the driveway. El perfecto lugar para con ustedes, cerca ya, abuya. Ang yan ay Chabacano, no? Na ang ibig sabihin, ang isang perfectong lugar ay malapit nang dumating sa Filipino, no? Kung i-translate. Bisat sa imong kaimtan sa dahage, padayon ang among pagkikibisog ug suporta. Ang ibig sabihin dito, kahit sa kanilang ang ibig sabihin nito na sumusuporta pa rin, no, ang mga mamamayan sa kanyang pagiging leader sa komunidad. Ngayon naman ay sa Pook, Kainan.
Meron tayong pahibag no, palihog o hugas sa inyong mga kamot. Ang ibig sabihin, paalala, na pakihugas ng inyong mga kamay. Salamat Idil Fitir Al-Mubarak. Yan po ay pagdiriwang kapag haliraya ng mga kapatid namin Muslim. Bawal tumambay at magkalat. So, por favor, bishacon de vosotros cosas de valor. No standby allowed. No outside food allowed. Yan po ay sa kuok at inan. Pabor mabuta basura ati. Yan po sa kuok, palaruan na po tayo. Bawal magtapon ng basura dito. No parking in front of the gate. Abiso publiko. Okay? Yan po ay mga selected lang. Ngayon dapat po ay sa institusyon at opisina. Bienvenidos, Flores de Mayo. Maayos na kokolusugan, masagadang kokobuhayan. Keep quiet, don't contribute to more noise pollution. Opisina de Salud, ang pamilyang Ganado Panalo. Sangguniang Kabataan, Zamboanga City Federation. Okay? Ang publiko pamilyahan. Ito po. El Hombre Sapatos. Yung pandalaking sapatos. Quiere ustedes entra ya. Okay? Basket are available for your shopping convenience. Daghang salamat sa pagpamalit. Malipayot kami sa pagserbisyo kaninyo. Palihog ayaw lang sa paghatag og tip kay Bisaya. Sa kabuang resulta po ng aking pag-aaral o interpretasyon at mga wika na namin sa mga larawan ay patunay lamang ng pagiging multilingual ng lugsot sa Zamboanga. Sapagkat ang nasabing lugsot ay gumagamit ng iba't ibang wika tulad ng Ingles, Pilipino, Chacano, bahasa Sul, at Bisaya na maituturing na pinagamiting wika na napatunayan sa mga tanawing pamwika sa mga pampublikong espasyo nito. Ang kinalabasan ng kasalukuyang pag-aaral ay pinatunayan ng sariling na buong teorya na binansagat teoryang leng de leng o lenguaje de lengua na ang katumbas sa Pilipino ay wika ng dila. Ito po ang teoryang leng de leng ay nabuo dahil po sa napatunayan naging resulta ng pag-aaral na ang lungsod sa Zamboanga ay naituturing natin multilingual. Na ang ibig sabihin, ang mga mamamayang Zamboangueños ay may kakayanang makapagsalita ng iba't ibang wika. Isang halimbawa na po ako, bagamat ako ay isang Ilongga, Iligay nun ang tawag sa aming wika. Subalit marunong po ako mag-Chabacano. Sabi iyo kumbersa, Chabacano. Bahasa Sub, isa din yan. Ako ay marunong din magtausog. Makaingat ako magbisara bahasa Sub. Kahatian ko iban, in bahasa Sub. Bisaya pod. Kabalot ko kumusulti og Bisaya. Okay? So yun po mga kaibigan, maging Pilipino, lalo na't kasi ito po yung dialekto namin sa bahay, nagkatagalog kami rito, ang aking mga katulong ay mga purong Chabacano at ang isa doon ay Subano. Kaya nga, dito natin napapatunayan, no, ang pagiging multilingual ng isa lungsod. Kaya nga, nabuo ko ang teoryang leng de leng na ang ibig sabihin po ay lenguaje de lengua na katumbas sa Pilipino ay wika ng dila. Dahil sa dila na po ng mga Zamboangueño ang nakapagsalita ng iba't ibang lenguaje. Okay. So ito po ay ang kalahanayan
na nagpapakita ng wikang madalas na nakasulat sa pampublikong espasyo ng lungsod sa Zamboanga. Kung atin pong susuriin o sisipatin ang nakatsaad sa talahanayan ito, makikita po natin ang mga wika nakahilera dito. Meron yung Ingles, Pilipino, Tagalog, Baso, Bisaya. Sa mga wikang umiiral, ang may pinakamataas na bilang na nakita ko o tanaw ko sa mga tanawin pang wika ay ang wikang Ingles. Na ito po ay may bilang na 286. Sa 400 na tanawin pang wika na aking nakita, ang Ingles po ang may pinakamaraming bilang na ginagamit o madalas na ginagamit sa mga tanawing pangwika. Lumabas sa pag-aaral sa 400 larawan ng tanawing pangwika na nakunan, ang wikang Ingles ang pinakagamiting wika sa mga tanawing wika sa pampublikong espasyo ng lungsod sa Zamboanga. Sapagkat naniniwala ako ang mga Zamboangenyo na ang wikang Ingles ay isang wikang pang-international at na social media. Kaya ito po ay naiintindihan ng nakararami sa lungsod. Bagamat Ingles ang nangunguna sa pinakagamiting wika sa lungsod sa Zamboanga, subalit naipamalas pa din ng mga mamamayang Zamboangenyo ang kanilang pagpapahalaga sa wikang Pilipino at ang mga wikang umiiral, sapagkat ito ay patuloy nilang ginagamit at tinatangkilik sa kanilang pang-araw-araw at pakipagpagtalas-tasa at pakipag-ugnayan. At gayon din ang paggamit ng wikang Pilipino sa mga biswal na nakasulat sa mga tanawing pangwika sa pampublikong espasyo ng lungsod. Mga perspektibo naman po ng mamamayang Zamboangenyo sa paggamit ng mga wikang umiiral sa lungsod sa Zamboanga. Dito po natin malalaman kung ano nga ba ang naging perspektive ng mamamayang Zamboangenyo sa paggamit ng iba't ibang wikang umiiral sa lungsod sa Zamboanga. Ang mga perspektibo ng informante tungkol sa paggamit ng mga wikang umiiral sa pagkatanawing mga wika ay batay sa kanilang naging tugon sa isinagawa na yan. Lumabas na may iba't ibang perspektibo ang mga informante kaugnay sa wikang umiiral sa mga tanawing mga wika na kanilang natanaw sa mga pampublikong espasyo. Batay sa isinagawang pagsusuri sa kabuuang tugon o perspektibo ng mga informante, dito po nabuo ang 11 interpretasyon mula rito. So ito po ang talahanayan na nabuo, kumbaga, interpretasyon, no? Batay sa naging perspektibo ng mga informante. So dito po, ang unang perspective sa tanong tungkol sa pabor sa paggamit ng iba't ibang wika sa lungsod. Apat ang nakapagsabi, ito raw ay nakatutulong sa pagbibigay ng direksyon sa kanila. Pangalawa, sa pamamagitan po ng paggamit ng iba't ibang wika, ay napahalagahan ang mga wikang umiiral sa partikular na lungsod. 6 naman po ang nakapagsabi sa mga informante na dapat pahalagahan ang mga wikang umiiral sa lungsod. Binakapagsabi naman na ito raw ay maaaring nakatutulong sa pagkatuto ng iba't ibang wikang umiiral sa lungsod sa Zamboanga. 27 sa mga informante ang nakapagbigay tugon bilang perspektive nila sa paggamit ng iba't ibang wika. Ito rin po ay nagsisilbing gabay sa mga tao. 3 sa kanila ang nakapagbigay ng ganitong tugon.
na sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang wika, ito po ay magsisilbing gabay sa mga tao. Ang pagkakaroon ng pag-unawa sa iba't ibang wikang umiiral sa lungsod Zamboanga. 27 rin ang nakapagbigay ng ganito tugon o perspective na ang paggamit ng iba't ibang wika ay ang pagkakaroon ng pag-unawa sa iba't ibang wika umiiral sa lungsod Zamboanga. At syempre, may nakapagsabi rin na dapat Pilipino sapagkat ito ay ang wikang opisyal na nauunawaan ng lahat. So, labing isa naman po sa mga informante ang nakapagbigay ng ganitong tugon. Pagpapalaganap at paggalang sa diversidad sa lipunan. 8 sa mga informante ang nakapagsabi dito. Bentaha ng iba't ibang wika para sa ibang tao. Na may isa sa mga informante ang nakapagbigay ng ganitong tugon. Ito rin po ay nakitulog sa pagbibigay informasyon o kaalaman. 8 naman po sa mga informante ang may ganitong perspektibo. Pagiging melting pot na lungsod sa Zamboanga. Isa rin po sa mga informante ang nakapagbigay ng ganitong tugon. At ang paggamit ng wikang Ingles bilang wikang pang-international. So, 4 sa mga informante ang nakapagbigay ng ganitong saloobin o perspective. Sa kabuuan, ang iba't ibang mga naging perspektibo ng mga informante tungkol sa paggamit ng iba't ibang wika sa mga tanawing pangwika sa pampublikong espasyo na lungsod sa Zamboanga ay patunay lamang na karamihan sa mga mamamayang sa Kwadenyo ay labis na pumapabor sa paggamit ng mga wikang umiiral sa lungsod. Lalo na, ito ay nakatulong sa pagtuto sa mga wikang umiiral sa lungsod sa Zamboanga. At gayon din ang pagkakaroon ng pag-unawa sa mga wikang umiiral dito. Sapagkat ang lungsod sa Zamboanga ay isa sa mga maituturing na multicultural at multilingual na lungsod sa buong kapuluan ng Mindanao. Paano nga ba mapapangalagahan ang mga wikang umiiral sa lungsod sa Zamboanga? Tulad ng Chabacano, Tausug, Cebuano, Iyakan, Sama, at iba't mga karatubong wika. Siyempre, ang paggamit ng iba't ibang wika sa pag-araw-araw ng ibang bansa. Dapat panatilihin natin ang pagiging dinamiko nito sa pamamagitan na paggamit natin sa ating pang-araw-araw na kalastasan, pakipag-communicate sa ating kapwa. At masasabi natin ito ay manatiling buhay kapag ito po ay patuloy natin ginagamit. Pangalawa ay ang pagdaraos ng mga programa at patimpala na maaaring gamit din ang mga wikang umiiral sa isang partikular na lungsod. Ang pagtuturo ng lokal na wika at kultura sa mga paaralan. Kaya nga dati meron tayong MTV na kung ano yung lingkod ng isang lungsod ay yun dapat ang paiiralin natin, payayabungin natin. Di po ba? So isa yan sa mga aspekto na nagpapakita o nagpamalas ng pagpapahalaga sa isa. Paglikha ng mga aklat, awitit, pelikula at nilalamang digital. Kaya nga hinihikayat namin ang iba na ang mga kapwa naming mamamayang Zamboangueño, kagaya ng aming mga mag-aaral na gamitin, maaari lang gamitin ang kanilang sariling wika kapag sila ay lilikha ng sariling aklat o yung mga aklat pang panitikan, yung matula, maikling kwento, na gamit ang kanilang mga sariling wika. Paggalang sa lahat ng wikang ginagamit sa lungsod. Yan din po, na bagamat marami po
maraming wika ang Zamboanga. Nandoon po yung madugdog na paggalang at pagrespeto namin sa mga wika ng iba't ibang pangkat na meron kami sa lungsod sa Zamboanga. Ang pagsuporta sa mga pagdiriwang at gawain pangkultura. Yan din po. Paghihikaya sa kabataan na matutuhan at ipagmalaki ang sariling wika bilang bahagi ng kanilang pagkakakilanlan. Okay? Kasi ang wika ay isa sa mga aspekto na nakikilala tayo. Kung marinig natin na nagbabahasa ang pangkat, mga tausog yan. Kapag narinig natin nagbibisaya, yung mga pangkat na yan, mga Bisaya yan sila. Example kami, mag-inilonggo kami, mag-inigaynon kami, mga Ilongga na iyan. Ang umanggid na, no? So, isa yan sa mga patunay na marami ang mga pangkat na naninirahan dito sa amin at tumagal na Zamboanga City, kaya nga sila ay may tuturing natin Zamboangueño. Namang sinasabi sa batas na kailangan aabot kayo ng 10 taon o kaya mga 20 taon na masasabi kayo Zamboangueño. Pero kung hindi naman natin kinikilala ang kultura ng Zamboangueño, so parang nagiging useless ang lahat, no? Pero bagamat kahit sa ang pangkat tayo nabibilang, pero kapag kinikilala natin ang kultura ng Zamboanga, so tayo po ay may tuturing na Zamboangueño. So bilang mga pahalaga sa mga wikang umiiral sa lungsod, ito ay nagpapamalas na rin ng ating pagpapahalaga sa ating kasaysayan, pagkakakilanlan at kultura ng bawat pamayanan. Sa mga magitan po ng paggamit at paggalang sa iba't ibang wika, napalalakas ang pagkakaisa, mas napadadali ang pag-unawa sa isa't isa, at napapanatili ang mga tradisyon para sa susunod na henerasyon. Ang bawat wika ay may dalang karunungan at pananaw sa buhay. Kaya, ang paggalang sa lahat ng wikang umiiral, tulad na lamang sa lungsod sa Zamboanga, ay hindi lamang magkilala sa pagkakaiba-iba, kundi isang paraan din ng pagkakaguyod ng kapayapaan, pagkakaisa, at pagmamalaki sa mayamang pamana ng lungsod. At syempre, bago po wawakasan ang aking panayam sa araw na ito, ibig ko pong mag-iwan ng isang butil na kaalaman o mensahe patungkol po sa kahalagahan ng wika. Sinasabi rito sa mensaheng ito, kapag pinahahalagahan natin ang bawat wika, ay pinahalagahan na rin natin ang bawat taong bumubuo sa ating pamayanan. Muchísimas gracias a todos. Vaya con Diyos. Ako nga pala po si Dr. Cherry P. Barredo from Zamboanga City, Western Mindanao State University. Mabuhay po. Maraming salamat po, Dr. Barredo, sa isang napakayaman at makabuluhang talakayan. Tunay na pinalalim ninyo ang aming pag-unawa sa wika bilang mahalagang bahagi ng ating kultura, pagkakakilanlan at pang-araw-araw na pamumuhay. Muli po, taus-puso po naming sasalamatan si Dr. Cheryl P. Barredo para sa kanyang mahalagang pagbabahagi ngayong hapon. At upang higit pang mapalalim ang ating pagninilay-nilay sa mga ideyang ating napakinggan, dumako naman tayo sa pagbibigay reaksyon. Para sa ating unang reaksyon, buong galang po nating inaanyayahan ng isang masigasig na guro mula sa Ligao National High School, Dr. Melanie T. Abila, Master Teacher 3. Salubungin po natin siya ng isang mainit at masigabong virtual na palakpakan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Una sa lahat, nais kong pasalamatan ang Pamantasan ng Bicol, ang Sentro ng Wika at Kultura, Doc. Marilet Lopez Londoño, at ang programa ng Doktor ng Pilosopiya sa Filipino sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong maging bahagi ng Pagheras, Tertulyang Pangwika 2026.
Binabati ko rin si Professor Cheryl P. Barredo sa kanyang masinop, makabuluhan at napapanahong pagtalakay tungkol sa mga tanawing pangwika sa mga pampublikong espasyo ng lungsod Zamboanga. Ang kanyang pananaliksik ay hindi lamang tungkol sa mga salitang nakasulat sa karatula. Ipinapakita nito na ang pampublikong espasyo ay maaaring basahin bilang isang buhay na teksto. Ang mga pangalan ng establishmento, karatula sa lansangan, babala, patalastas, anunsyo at iba pang tanda ay may sinasabi tungkol sa pagkakakilanlan, kultura, kapangyarihan, at ugnayan ng mga taong naninirahan sa isang lugar. Sa aking reaksyon, nais kong pagtuunan ng 3 mahalagang kaisipang lumitaw sa presentasyon. Una, ang tanawing pangwika bilang salamin ng isang multilingual na pamayanan. Ikalawa, ang agwat sa pagitan ng pagkakaroon ng isang wika at ng pagiging lantad nito sa pampublikong espasyo. At ikatlo, ang hamon ng artificial intelligence o AI sa pangangalaga sa dignidad, identidad at pagkakaiba-ibang pangwika batay sa kaisipan ni Papa Leo XIV sa Magnificat Humanitas. Mahalaga ang lungsod Zamboanga bilang isang lunan ng pag-aaral sapagkat hindi iisang wika o kultura ang bumubuo rito. Gaya ng ipinaliwanag ni Professor Barredo, maaring ang isang tao ay Zamboangueño ayon sa kanyang paninirahan at pagkakaugnay sa lungsod, ngunit maari siyang maging Tausug, Bisaya, Tagalog, Yakan, Sama, Subanen o Chabacano ayon sa kanyang etnolinguistikong pinagmulan o unang wika. Napakahalaga ng pagkakaibang ito. Ipinapakita nitong ang identidad ay hindi nakakahon sa isang katawagan. Ang isang tao ay maari magkaroon ng maraming antas ng identidad. Maari siyang Zamboangueño at Tausug, Zamboangueño at Bisaya, o Zamboangueño at Tagalog. Ang mga identidad na ito ay hindi kinakailangang magbanggaan. Maari silang sabay-sabay na umiral at magpayaman sa pagkatao ng isang mamamayan. Kaya ang pagiging multilingual ng Zamboanga ay hindi lamang nangangahulugan na maraming wika ang sinasalita roon. Nangangahulugan din itong maraming kasaysayan, kultura, pananampalataya at pananaw sa buhay ang araw-araw na nagtatagpo sa iisang lungsod. Tama ang binigyang diin ng tagapanayam. Ang wika ay hindi lamang kasangkapan sa paghahatid ng impormasyon. Ito ay tulay na nag-uugnay sa mga pangkat etniko at kultura. Maging sa anyong pasulat, ang wika ay nagiging tanda ng presensya ng isang pamayanan. Kapag nakikita ng isang tao ang kanyang wika sa isang karatula, paaralan, pamilihan, tanggapan ng pamahalaan o pook pasyalan, para bang sinasabi ng lungsod sa kanya, kasama ka rito, kinikilala ka namin. Bahagi ng pagkakakilanlan ang lungsod, ang iyong wika at kultura. Sa presentasyong binanggit ng mga tungkulin ng tanawing pangwika batay kina Landry at Borges, impormasyonal, makahulugan o simboliko at regulatoryo, una, impormasyonal ang tanawing pangwika sapagkat nagbibigay ito ng direksyon, babala, gabay at mahalagang kaalaman. Ito ang nakikita natin sa mga karatula sa lansangan, ospital, paaralan, tanggapan, pamilihan at pook pasyalan. Ikalawa, makahulugan o simboliko ito sapagkat ipinakikita nito kung aling mga wika at identidad ang kinikilala at pinahahalagahan ng lipunan. Ang presensya ng isang wika ay hindi lamang praktikal, ito ay isang simbolikong pagkilala sa mga taong gumagamit nito. Ikatlo, regulatoryo. Ang tungkulin nito sapagkat may mga karatulang nagsasabi kung ano ang dapat at hindi dapat gawin. Nakapaloob dito ang mga babala, tuntunin, kautusan at paalala sa pampublikong lugar. Mahalaga ang tatlong tungkuling ito
dahil pinakikitang ang usapin ng wika sa pampublikong espasyo ay hindi lamang usapin ng magandang disenyo o wastong pagsasalin. Usapin din ito ng kaligtasan, pakikilahok, pagkilala at karapatan. Kung ang isang mahalagang babala ay nakasulat sa wikang hindi nauunawaan ng isang malaking bahagi ng komunidad, hindi lamang komunikasyon ang nagkulang, maaari ring malagay sa panganib ang kaligtasan at kapakanan ng tao. Isa sa pinakamahalagang ambag ng pag-aaral ay ang pagkakaroon nito ng konkretong datos. Sa 400 larawan ng mga tanawing pangwika mula sa mga puok pasyalan, puok kainan, puok palaruan, pampublikong pamilihan, institusyon at ahensya o opisina, malinaw na nangunguna ang wikang Ingles. Sa 400 larawan, 86 ang nasa wikang Ingles, 62 ang nasa Filipino, 37 ang nasa Chabacano, 8 ang nasa Bahasa Sug, at 7 o 1.75 bahagdan ang nasa Bisaya. Kapansin ang napakalaking agwat. Mahigit 7 karatula sa bawat 10 ang gumagamit ng Ingles. Pumapangalawa ang Filipino, kasunod ang Chabacano, Bahasa Sug at Bisaya. Sa isang banda, nauunawaan natin kung bakit nangingibabaw ang Ingles. Ayon sa mga impormanteng binanggit sa pag-aaral, tinitingnan ang Ingles bilang wikang pang-internasyonal. Malawak din ang gamit nito sa negosyo, edukasyon, opisyal na transaksyon, turismo at social media. Ginagamit ito upang madaling maunawaan ng mga bisita at ng mas malawak na publiko ang impormasyon. Ngunit sa kabilang banda, ang lakas ng datos ay nagtutulak sa atin na magtanong. Kung ang Zamboanga ay kilala sa natatanging kulturang Chabacano, bakit 37 lamang sa 400 larawan ang gumagamit nito? Bakit napakaliit ng presensya ng Bahasa Sug at Bisaya? At higit na mahalaga, bakit halos hindi nakikita sa kabuong talaan ang Yakan, Sama at Subanen? Bagaman kinilala sila bilang bahagi ng buhay na pamayanang pangwika ng lungsod. Dito lumilitaw ang mahalagang pagkakaiba sa pagitan ng wikang sinasalita at wikang nakikita. Maaring buhay na buhay ang isang wika sa tahanan, palengke, barangay o pang-araw-araw na pag-uusap, ngunit nananatili itong halos hindi nakikita sa mga opisyal at komersyal na espasyo. Sa makatwid, ang pagkakaroon ng maraming wika sa isang lungsod ay hindi automatikong nangangahulugan na pantay-pantay ang kanilang pampublikong representasyon. Para sa akin, isa sa pinakamahalagang natuklasan ay hindi lamang kung anong mga wika ang nakita, kundi kung anong mga wika ang hindi gaanong nakita. Ang kawalan o kakulangan ng isang wika sa pampublikong espasyo ay isa ring mahalagang datos. Maaring ipinaghihiwatig nito na ang isang wika ay nakakulong lamang sa impormal na komunikasyon. Maaari rin nitong ipakita na may mga wikang tinuturing na angkop sa opisyal, akademiko o komersyal na gawain, samantalang ang ibang wika ay naiuugnay lamang sa tahanan o partikular na komunidad. Hindi ibig sabihin nito na sinasadyang maliitin ang ibang wika, ngunit maaari itong maging bunga ng nakasanayang patakaran, komersyal na interes, praktikal na pangangailangan o kakulangan ng kamalayan. Dahil dito, maaaring palalimin pa ang pag-aaral sa pamamagitan ng pagtatanong, sino ang nagpapasya kung anong wika ang nilalagay sa isang karatula? May pagkakaiba ba ang mga wikang ginagamit sa top-down at bottom-up na tanawing pangwika? Mas gumagamit ba ang Ingles at Filipino ang mga opisyal na karatula ng pamahalaan? Mas lantad ba ang Chabacano, Bahasa Sug at Bisaya sa mga karatulang nilikha ng pribadong mamayan at maliit na negosyo? Mahalaga ang paghahambing ng top-down at bottom-up. Ang top-down na karatula
ay namumula sa pamahalaan at mga institusyon, samantalang ang bottom-up ay mula sa mga individual, negosyo, tindahan, pribadong tanggapan, advertisements at iba pang pribadong sektor. Sa paghahambing ng dalawang ito, nalalaman natin hindi lamang kung anong mga wika ang umiiral, kundi kung paano nagkakaiba ang opisyal na patakarang pangwika at aktual na pagpili ng mga mamamayan. Hindi lamang mga larawan ang sinuri sa pag-aaral. Mahalaga ring binigyan nito ng puwang ang perspektibo ng 100 impormante. Sa kanilang mga tugon, lumitaw ang 11 pananaw tungkol sa gamit ng mga wikang nakikita sa pampublikong espasyo. Kabilang dito ang pagbibigay direksyon, pagpapahalaga sa mga wikang umiiral, pagtulong sa pagkatuto ng iba't ibang wika, pagsisilbing gabay, pagtataguyod sa Filipino, paggalang sa diversidad, pagbibigay ng impormasyon at pagkilala sa Zamboanga bilang isang melting pot. Pinakamaraming 37 impormante ang nagsasabing nakatutulong ang mga tanawing pangwika sa pagkatuto at pagkakaroon ng pag-unawa sa iba't ibang wika. 11 naman ang nagbigay daan sa pagtatangkilik sa Filipino, samantalang 8 ang tumutukoy sa pagpapalaganap ng paggalang at sa diversidad. Mahalagang resulta nito, ipinakita nito ang mga karatula ay maaring maging impormal na silid-aralan. Habang naglalakad ang mga tao sa lungsod, nakakatagpo sila ng mga salitang mula sa ibang wika. Unti-unti silang natututo, nagtatanong at nagkakaroon ng kamalayan sa kultura ng kanyang kapwa. Gayunpaman, maaari rin nating palalimin ang interpretasyon. Ang pagkakita sa isang wika ay simula lamang ng pagkatuto. Upang magkaroon ng tunay na pag-unawa, kailangan may konteksto, wastong salin at pakikipag-ugnayan sa mga taong nagsasalita nito. Kung walang ganitong konteksto, maaring makita ang salita, ngunit hindi naunawaan ng kasaysayan at kultura nasa likod nito. Tinutukoy ng ilang impormante sa Zamboanga bilang isang melting pot. Ang larawang ito ay nagpapahiwatig ng pagsasanib ng iba't ibang kultura. Ngunit maaring maging mas angkop ang larawan ng isang mosaic o habing may iba't ibang kulay. Sa melting pot, may panganib na matunaw o mawala ang mga natatanging katangian ng bawat pangkat. Sa isang mosaic o habi, nananatiling makikilala ang bawat kulay at hibla, ngunit nagkakaroon sila ng higit na kahulugan kapag pinagsama. Ito rin ang mahalagang kaisipan ni Papa Leo XIV sa kanyang ensiklikang Magnificat Humanistas. Ginamit niya ang 2 larawan mula sa Biblia, ang Tore ng Babel at ang muling pagtatayo ng Jerusalem. Sa Babel, mayroon lamang isang wika, isang teknolohiya at isang direksyon. Ngunit ang ganitong pagkakaisa ay hindi nakabatay sa uniformity o sa palitang pagkakapareho-pareho. Isinakripisyo ang pagkakaiba upang mapalakas ang iisang proyekto at kapangyarihan. Ang kahinatnan ay hindi tunay na pagkakaisa, kundi pagkakawatak-watak. Sa Jerusalem naman, ang muling pagtatayo ay sinagawa sa pamamagitan ng pakikinig at sama-samang pananagutan. Iba't ibang pamilya at pangkat ang nag-ambag. Hindi binura ang kanilang pagkakaiba, sa halip naging lakas ito sa muling pagtatayo ng kanilang pamayanan. Mahalaga ito sa tanawing pangwika ng Zamboanga. Ang pagkakaisa ay hindi nangangahulugang kailangang iisang wika lamang ang makita at gamitin. Ang tunay na pagkakaisa ay hindi paglusaw sa pagkakaiba, kundi pagbuo ng ugnayan sa gitna ng pagkakaiba. Hindi kailangang mawala ang Chabacano, Bahasa Sug, Bisaya, Yakan, Sama o Subanen upang magkaroon ng puwang ang Filipino. Sa halip, maaring magsilbing tulay ang Filipino upang higit na magtagpo ang iba't ibang pamayanan. Ngunit upang maging tunay na tulay, kailangang marunong din itong makinig at magbigay ng espasyo sa mga lokal at katutubong wika. Isa sa pinakamahalagang mensahe ng Magnificat Humanitas ay ang paglalagay ng dignidad ng tao bilang pangunahing
pamantayan ng pag-unlad. Para kay Papa Leo XIV, ang dignidad ay hindi nakasalalay sa kakayahan, kayamanan, katayuan o pagiging produktibo. Ito ay likas na kaloob na dapat kilalanin at pangalagaan. May ugnay natin ito sa wika. Ang paggalang sa wika ng isang tao ay hindi bahagi ng paggalang sa kanyang dignidad. Dala ng wika ang alaala ng pamilya, karanasan, pamayanan at paraan ng pag-unawa sa mundo. Kapag minamaliit natin ang isang wika, hindi lamang ang salita ang ating minamaliit, maging ang mga nagsasalita nito ay maaaring makadama na hindi sila ganap na kinikilala. Kaya hindi sapat na sabihing multilingual ang isang lungsod, kailangang makita ang pagkilalang ito sa mga konkretong patakaran, institusyon, paaralan at pampublikong espasyo. May iugnay ang pag-aaral sa pangkalahatang tema ng Buwan ng Wikang Pambansa, Wikang Filipino at AI, kasangkapan sa pananaliksik at tulay sa yaman ng impormasyon. Malaki ang maaring maitulong ng AI sa pagpapatuloy ng ganitong pananaliksik. Ang 400 larawan ay maaaring gawing bahagi ng isang digital map. Sa tulong ng AI, maaaring kilalanin, puriin at bilangin ang mga wikang ginagamit sa libo-libong karatula. Maaari ring pag-aralan kung saang bahagi ng lungsod higit na lantad ang Ingles, Chabacano, Bahasa Sug, Bisaya at iba pang wika. Maaari ring ihambing ang pagbabago sa tanawing pangwika sa paglipas ng panahon. Halimbawa, maaari nating malaman kung tumataas o bumababa ang paggamit ng Chabacano sa mga pampublikong espasyo. Maaari ring matukoy kung aling mga lokal na wika ang nanganganib na mawala sa pampublikong paningin. Ngunit binabalaan tayo ni Papa Leo XIV na ang teknolohiya ay hindi neutral. Maaari itong mag-ugnay, magturo at magpalawak ng kaalaman, ngunit maaari nitong magbuklod at lumikha ng bagong kawalang katarungan. Ang epekto nito ay nakasalalay sa mga taong lumilikha, nagpopondo, namamahala at gumagamit nito. Dito pumapasok ang isang napakahalagang tanong. Kung nangingibabaw na ang Ingles sa pisikal na pampublikong espasyo, ano kaya ang maaaring mangyari sa digital na espasyo? Karamihan sa malalaking AI system ay sinanay gamit ang napakaraming material sa Ingles at iba pang dominanteng wika. Dahil dito, mas mahusay ang kanilang pagkilala, pagsasalin at pagbuo ng nilalaman sa mga wikang maraming digital na datos. Kung kakaunti ang digital na material sa Chabacano, Bahasa Sug, Yakan, Sama, Subanen, Bisaya at iba pang lokal na wika, maaring mali o mababaw ang interpresyon ng AI sa mga ito. Maaring ituring na isang sistema ng maling baybay ang isang wastong lokal na salita. Maaari nitong isalin sa salita ngunit mawawala ang tunay na kahulugan, damdamin at kontekstong kultural nito. Ito ang tinatawag ni Papa Leo XIV na panganib ng Babel Syndrome, ang paniniwalang kayang isalin ng isang digital na wika ang lahat ng karanasan ng tao tungo sa datos at pagganap. Kapag nangyari ito, ang teknolohiya ay hindi na nagiging tulay, nagiging kasangkapan ito ng homogenization o pagbura ng pagkakaiba. Kaya mahalaga ang AI ay manatiling kasangkapan, hindi kapalit ng tao. Kaya nitong bilangin ang mga salita, ngunit hindi nito automatikong nauunawaan ang karanasan ng mga nagsasalita. Kaya nitong matukoy na ang isang karatula ay nasa Chabacano, ngunit hindi nito lubos na maunawaan kung bakit mahalaga ang wikang iyon sa kasaysayan at identidad ng Zamboanga. Sang-ayon ako sa konklusyon ng pag-aaral na ang wikang Ingles, Filipino, Chabacano, Bahasa Sug at Bisaya sa mga larawan ay patunay ng multilingual na katangian ng Zamboanga. Gayunpaman, maaari pa nating palalimin ang interpretasyon. Ang paglitaw ng 5 wika ay patunay ng diversity, ngunit ang malaking agwat sa kanilang bilang ay patunay din ng inequality o visibility o hindi pantay na pampublikong representasyon. Sa makatwid, ang tanawing pangwika ay kapwa salamin ng pagkakaiba at salamin ng hierarkiya ng mga wika.
Ipinapakita nito kung aling wika ang may pinakamalakas na prestihiyo at institusyonal na suporta at kung aling wika ang nanatili sa gilid ng pampublikong diskurso. Mahalaga ring maging maingat sa pagsasabing nangingibabaw ang Ingles dahil nauunawa nito ng nakararami. Maaari isa itong pananaw ng mga informante, ngunit maaari pang siyasatin kung talagang mas malinaw at higit na naunawaan ng lahat ng sektor, lalo na ng matatanda, katatubo at hindi nakapag-aral ang mga karatulang nasa Ingles. Ang pagiging pang-international na isang wika ay mahalaga para sa turismo at negosyo, ngunit ang pagiging lokal at malapit sa karanasan ng mamayan ay mahalaga rin para sa inklusibong komunikasyon. Kapansin-pansin din ang paglalahad ng sariling na buong tsoryang lieng-deleng o lingua de lengua na isinalin bilang wika ng dila. Kamakabuluhan ng pagtatangkang bumuo ng tsoryang nagmula sa mismong karanasan ng Zamboanga. Mahalaga ito dahil hindi dapat puro banyagang balangkas ang ginagamit natin sa pag-unawa sa lokal na realidad. Ang mga pamayanang multilinggual sa Pilipinas ay may karanasang mag-aring magbigay ng bagong kaalaman at tsorya sa larangan ng wika. Maaari pa itong paularin sa pamamagitan ng paglilinaw sa mga pangunahing konsepto, proposisyon at saklaw. Ang paglilinaw sa mga ito ay makakatulong upang ang leng-deleng ay hindi lamang maging pangalan ng isang konsepto, kundi maging matibay at nasusubok na balangkas para susunod pa ang mga pananaliksik. Bilang tugon sa mahalagang natuklasan ng pag-aaral, nais kong magmukhay ng ilang maaring pagtuunan. Una, maaring bumuo ng participatory linguistic map ng lungsod Zamboanga. Maaring makilahok ang mga guro, mag-aaral, lokal ng pamahalaan, negosyo at kinatawan ng mga pamayanang Chabacano, Tausug, Yakan, Sama, Bisaya at Subanen. Ikalawa, maaaring magsagawa ng hiwalay na pagsusuri sa top-down at bottom-up ng mga karatula. Sa ganitong paraan, makikita kung ang pamahalaan, pribadong negosyo at karaniwang mamayan ay may magkakaibang pagpili ng wika. Ikatlo, maaaring bumuo ng patakarang multilingual para sa makahalagang pampublikong lugar, lalo na sa ospital, evacuation center, terminal, paaralan, pamilihan at mga tanggapan ng pamahalaan. Hindi kailangang ilagay ang lahat ng wika sa bawat karatula, ngunit kailangang piliin ang mga wika batay sa aktual na pangangailangan ng komunidad. Ikaapat, maaaring gamitin ang AI sa pagdodokumento at pangangalaga sa mga wikang kulang sa digital na representasyon, ngunit kailangan itong gawin ng may pahintulot at aktual na partisipasyon ng mga komunidad. Ikalima, kailangang ihanda ang mga guro at mag-aaral sa maaaring paggamit ng AI. Hindi lamang sila dapat marunong gumawa ng prompt, dapat din nilang makita ang bias, maling salin, kakulangan ng datos, at posibleng epekto nito sa mga lokal na wika. Ika-anim, mahalagang maisagawa ang mga mungkahing binanggit mismo sa presentasyon, paggamit ng lokal na wika sa apang araw-araw na pakikipag-usap, pagdaraos ng mga programa at patimpalak, pagtuturo ng lokal na wika at kultura sa mga paaralan, paglikha ng aklat, awitin, pelikula at digital content, pagsuporta sa mga gawaing pangkultura at paghikayat sa kabuuan na matutuhan at ipagmalaki ang kanilang wika. Sa kabuuan, ipinapakita ng pag-aaral ni Professor Cheryl Barredo na ang pampublikong espasyo ay hindi neutral. Ang bawat wika nakikita at hindi nakikita rito ay may pinapahiwatig kung sino ang kinikilala, sino ang nakaunawa at sino ang maaring naiiwan. Ipinapakita ng 400 larawan na tunay na multilingual ang Zamboanga, ngunit pinakita rin ang mga bilang na hindi pantay ang pampublikong representasyon ng mga wika. Nangunguna ang Ingles sa 286 na larawan, samantalang nanatitiling maliit ang bilang ng Filipino, Chabacano, Bahasa Sug at Bisaya. Higit pang kailangan siyasatin ng halos kawalan ng Yakan, Sama, Subanen at iba pang lokal na wika sa nakatalang pampublikong espasyo. Sa panahon ng AI, ang hamon ay hindi lamang kung paano natin mapapabilis ang pananaliksik,
Ang mas malalim na hamon ay kung paano natin gagamitin ang teknolohiya nang hindi sinasakripisyo ang dignidad, identidad at tinig ng maliliit na pamayanan. Gaya ng paalala ni Papa Leo XIV, ang tungkulin natin sa panahon ng AI ay manatiling malalim na makatao. Ang tunay na pagunlad ay nagmumula sa pusong bukas sa kapwa, isipang marunong makinig at kaloobang naghahanap ng nagbubuklod sa halip na naghihiwalay. Kaya ang isang makataong tanawing pangwika ay hindi isang bagong Babel ng nagpapatahimik sa maliliit na tinig alang-ala sa isang dominanteng wika. Ito ay isang Jerusalem na sama-samang itinatayo ng maraming kamay, kultura at wika. Sa ganitong pamayanan, ang Ingles ay maaring magbukas sa daigdig. Ang Filipino ay maaring maging tulay sa pambansang pagkakaunawaan. Ang Chabacano ay maaring patuloy na magpahayag ng tatanging identidad ng Zamboanga. At ang Bahasa Sub, Bisaya, Yakan, Sama, Subanen at iba pang wika ay maaaring magkaroon ng kanilang nararapat na puwang at pagkilala. Sa huli, ang pagpapahalaga sa wika ay pagpapahalaga sa tao. Kapag binigyan natin ng puwang ang wika sa isang pamayanan, kinikilala natin ang kanilang kasaysayan, kultura, karanasan at dignidad. Naway gamitin natin ang pananaliksik at AI hindi upang gawing magkapareho ang lahat, kundi upang higit nating makita, marinig at maunawaan ang bawat tinig. Maraming salamat po. Sa inyong mahalagang pagbabahagi at makabuluhang pagninilay na higit na nagpalalim sa ating mga talakayan. Sa mga patuloy po na sumusubaybay sa ating live stream, maraming salamat po sa inyong pakikiisa. Patuloy po kayong makibahagi sa ating talakayan sa pamamagitan ng pag-like, pag-comment at pag-share ng ating live stream. At ngayon, dumako naman tayo sa ating ikalawang talakayan na tumatalakay o tatalakay sa isang napapanahon at mahalagang usapin sa larangan ng wika, teknolohiya at pananaliksik. Ang ating tagapagsalita ay guro ng mga asignaturang Filipino at pananaliksik sa Senior High School ng Kamalig National High School sa Kamalig, Albay. Nagtapos siya ng bachelier sa edukasyong sekundarya, major sa Filipino sa Bicol University College of Education, kung saan nagtamo siya ng mga karangalang magna cum laude, Most Outstanding Buce Graduate, at Most Outstanding Graduate in BS Ed Filipino. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Master ng Sining sa Edukasyong Filipino sa parehong pamantasan at nagtapos noong 2026 o ngayong taon bilang ikalawa sa mga outstanding graduate sa antas graduado ng kanyang pangkat. Nakatuon ang kanyang mga gawaing pang-akademiko sa pananaliksik sa ugnayan ng wika, panitikan, kultura at edukasyon. Bilang bahagi ng isang pangkat pananaliksik sa antas kolehiyo, isinagawa nila ang pag-aaral na pinamagatang ang rehistro sa larang ng agrikultura sa dialektong West Miraya Bicol, isang pag-aaral na nagkamit ng unang gantimpala sa 2022 Bicol Regional Student Teachers Congress. Sa antas graduado naman, isinulat niya ang tesis na Habi ng Lahi, Pagtalunton at Pagsipat sa Kasaysayan at Kultura ng Barong Tagalog sa Lumban ng Laguna na nagsuri sa Barong Tagalog bilang isang pamanang kultura at lunsaran ng pagpapalalim ng kamalayang pangkultura at pambansang pagkakakilanlan sa edukasyon. Ang pag-aaral na ito ay naitanghal sa Asian Graduate Studies Summit or AGRAS 2026, isang pandaigdigang komperensya na ginanap sa Tagaytay City at dinaluhan ng mga mananaliksik mula sa iba't ibang bansa. Kinilala rin ang parehong pag-aaral bilang ikalawang pinakamahusay na pananaliksik sa Bicol University Graduate Research Forum 2026 sa temang Inclusive Education and Lifelong Learning. Kinikilala rin siya bilang isa sa mga tumanggap ng Gawad Tugatog ng Panulaan, isang pagkilalang nagpapatunay sa kanyang ambag sa malikhaing pagsulat sa panitikang Filipino. Kabilang sa kanyang mga pangunahing interes sa pananaliksik ang edukasyong pangwika, panitikang Filipino, araling pangkultura,
pamanang pangkultura at kwalitatibong pananaliksik. Sa kasalukuyan, patuloy niyang isinusulong ang mataas na pamantayan sa pananaliksik at pagtuturo sa pamamagitan ng paggabay sa mga mag-aaral sa senior high school, lalo na sa larangan ng Humanidades at Agham Panlipunan, kung saan itinuturo niya ang mga asignaturang Filipino at Practical Research. Bilang tagapagsulong ng makabuluhang pananaliksik, layunin niyang higit pang mapalawak ang paglikha ng kaalamang nakaugat sa wikang Filipino, kulturang Filipino, at pangangailangan ng lipunan. At ngayong hapon, ibabahagi niya sa atin ang kanyang kaalaman at pananaw hinggil sa paksang AI at wikang Filipino, makabagong kaagapay sa masinop na pananaliksik. Mga minamahal na kalahok, sa pagkakataong ito, buong galang po nating salubungin ang ating ikalawang tagapagsalita, Sir J.R. Nocos Lucila, LPT. Salubungin masigabong virtual na palakpakan. Mapagpalang araw sa ating lahat. Maligayang buwan ng wikang pambansa sa ating lahat ng kalahok sa ating virtual na lunsaran. Isang malaking karangalan ang makasama kayo ngayong buwan ng wikang pambansa. At ako'y narito upang talakayin ang isang usapin na hindi na lamang tungkol sa ating mga teknolohiya, kundi patungkol na rin sa paraan kung paano tayo nag-iisip, nagsusulat, naghahanap ng datos at impormasyon, at lumilikha ng panibagong kaalaman. Kapag sinabi nating artificial intelligence o AI, maaring iba-iba ang unang pumapasok sa ating mga isipan. Para sa ilan, ito ay isang tulong o kaya naman napakalaking katuwang para sa kanilang mga ginagampanang tungkulin. Para naman sa iba, maaring ito ay isang banta sa kanilang trabaho. Kaya naman, question sa kredibilidad ng edukasyon. At maging sa sariling kakayahan natin bilang mga tao. At para sa ilan, marahil ay hindi pa natin lubos na alam kung ano talaga ang magiging epekto nito. Kaya nais kong simulan ang pag-aaral na ito hindi sa pamamagitan ng definisyon kung ano ba ang AI, bagkus sa pamamagitan ng isang mahalagang tanong. Kakampi ba natin ang AI o kalaban? Para sa ating mga virtual na kalahok, maaring i-chat sa ating comment section o kaya sa chat box ang inyong tugon. Ang AI ba ay may tuturing nating kakampi o kalaban? Mula rito, isipin natin kung bakit ganito ang ating mga naging sagot. Kung kakampi ang tingin natin sa AI, marahil dahil nakikita natin kung gaano ito kabilis, kaginhawa, at higit sa lahat, kapaki-pakinabang sa ating pang-araw-araw na buhay. Para naman sa mga sumagot ng kalaban, marahil dahil nakikita natin ang posibilidad ng maling impormasyon, plehayo o plagiarism, pagkawala ng ilang trabaho o pagiging dependent natin sa teknolohiya. Pero maaaring may problema sa aking tanong. Sapagkat ang AI ay hindi naman kusang pumipili kung ito ba ay magiging mabuti o masama. Kung ito ba ay magdudulot ng kabutihan o kasamaan sa epekto nito. Bagkus, nakasalalay ang malaking bahagi ng epekto nito sa kung paano natin ito ginagamit. Kaya mamaya, babalikan natin ang tanong na ito. Isa sa pinakamalaking pangamba patungkol sa AI ay ang posibilidad na palitan nito tayo bilang mga tao. Kung kaya nitong magsulat ng sanaysay, kailangan pa ba natin ng manunulat o kaya naman mananaysay?
Kung kaya nitong gumawa ng buod ng isang artikulo, kailangan pa ba nating magbasa? Kung kaya nitong magmungkahi ng mga katanungan at suliranin sa ating mga pananaliksik, kailangan pa ba nating bumuo ng sarili nating mga tanong? Kung kaya nitong magbigay ng pagsusuri at analysis, kailangan pa ba natin maging mananaliksik? Ngunit, dito kailangan nating mag-ingat. Ang kakayahang gumawa ng isang output ay hindi nangangahulugang nauunawaan ng AI ang buong proseso na humahantong sa output na iyon. At dito pumapasok ang mahalagang pagkakaiba sa pagitan ng pagbuo ng sagot at paglikha ng kaalaman. Napakahalaga ng pagkilalang ito sa pagkakaiba ng pagbuo ng sagot at paglikha ng kaalaman. Oo, kaya ng AI na bumuo ng teksto. Kaya rin itong magbuod. Kaya rin itong magsalin mula sa isang wika patungo sa isa. Kaya rin itong magmungkahi ng mga ideya. Maari din itong tumulong sa pagproseso ng malaking bilang ng mga impormasyon at datos. Pero may mga bagay na hindi natin dapat otomatikong ipinagkakatiwala sa AI. Halimbawa, ang katotohanan. Hindi dahil sinabi ng AI na tama ang isang bagay, ay otomatikong tama na ito. Sa usapin naman ng konteksto, hindi dahil tama ang literal na translation o salin ay tama na ang kahulugan. Katulad ng mga sinaunang pagsasalin sa Google Translate. Maaring iba ang kahulugan ng salin kapag hindi binigyan ng konsiderasyon ang konteksto. Ang pagpapakahulugan, hindi dahil nakikita ito ng pattern, ay yun na ang tunay na kahulugan ng datos. At higit sa lahat, ang ating pananagutan. Hindi maaring sabihin natin bilang mga mananaliksik na, ay, hindi ko kasalanan yan. AI ang gumawa. Ito ang isa sa mga pinakamahalagang ideya sa ating talakayan ngayong araw. Hindi katumbas ng pagbuo ng sagot ang paglikha ng kaalaman. Ang AI ay napakahusay sa pagbuo ng sagot. Ngunit, ang pananaliksik ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng sagot. Ang pananaliksik ay tungkol sa proseso ng pagtatanong. Bakit ito ang tanong? Bakit ito ang gagamitin nating pamamaraan at metodolohiya? Saan nanggaling ang mga datos? Ano ang magiging limitasyon ng lilikuming mga datos? At ano ang ibig sabihin ng resulta? At higit sa lahat, bakit dapat patatagin at paniwalaan ang konklusyong nabuo mula sa pananaliksik? Yan ang dahilan kung bakit hindi sapat ang isang magandang AI-generated na sagot para maging isang mahusay na pananaliksik. Kaya, ito ang magiging posisyon natin ngayong araw. Hindi natin kailangang katakutan ang AI. Subalit hindi rin natin kailangang sambahin ito. Bagkus kailangan nating tingnan ang artificial intelligence o AI bilang kaagapay. Hindi bilang kapalit natin bilang mga mananaliksik, kundi kasangkapan natin. Kung saan ang makabagong teknolohiya ay nagsisilbing katulong at tayo pa rin bilang mga taong mananaliksik ang may kabuang pagpapasya. Sapagkat sa modernong panahon, ang kailangan natin ay matuto kung paano gamitin ang mga ito ng may pag-iisip, may diskresyon, may layunin at may direksyon. At ang mahusay na mananaliksik ay hindi yaong pinakamadalas gumamit ng AI. Bagkus, yaong marunong kung kailan, bakit, paano, at hanggang saan lamang
pwedeng gamitin ang AI? Panibagong tanong ang umuusbong. Kaya ba talagang magsalita ng AI sa wikang Filipino? Ang sagot natin dyan ay oo. Subalit, ang mas mahalagang tanong ay kung nauunawaan ba nito ang Filipino. Sapagkat kapag tinanong natin ang AI sa wikang Filipino, oo, kayang makasagot nito sa wikang Filipino. Maari pa ngang maging napakaganda ng magiging sagot nito. Ngunit, kailangan nating paghiwalayin ang dalawang bagay. Partikular, ang kakayahang bumuo nito ng wika at malalim na pag-unawa sa wika. Ang AI ay maaaring bumuo ng isang katanggap-tanggap na pangungusap na may maayos na balarila sa wikang Filipino. Ngunit, ang wika ay hindi lamang nakakulong sa balarila o gramatika. Ang wika ay may kasamang kasaysayan, kultura, karanasan, konteksto, maging pananaw ng isang komunidad. Kaya, ang tanong ay hindi lamang dapat nakasentro kung tama ba ang salita o pangungusap sa wikang Filipino, kundi tama ba ang kahulugan sa kontekstong Filipino. Isipin natin ang isang salita. Maaring itong magkaroon ng literal na kahulugan, ngunit kapag inilagay sa isang partikular na sitwasyon, maaari itong magkaroon ng natatangi at kakaibang kahulugan. At kapag inilagay sa isang kultura, maaari itong magkaroon ng kahulugang hindi madaling makuha sa direktang pagsasalin. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang kontekstualisasyon sa paggamit ng artificial intelligence o AI sa wikang Filipino. Hindi sapat na tanong natin kung tama ang balarila o gramatika. Bagkus kailangan nating tanungin kung tama at angkop ba sa konteksto. Halimbawa, ang pararilang alam kong alam nating lahat, ang bahala na. Kapag isinalin natin ito ng literal, maaari nating isipin na katumbas ito ng isang konsepto sa ibang wika. Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin nito kapag sinabi ng isang Pilipino? Bahala na. Ito ba ay nangangahulugan ng pagsuko? Maaring pagtanggap. Bahala na kung anong mangyari, yun na yun. Maari ring lakas ng loob. Bahala na, alam kong mananalo ako. Kaya naman maari ring pagtitiwala. Kaya hindi sapat ang kahulugan mula sa mga diksyonaryo. Kailangan nating malaman sino ang nagsabi, ano ang sitwasyon, ano ang tono, ano ang kultura sa likod ng pahayag. Dito natin nakikita kung bakit mahalaga ang ating paghuhusga bilang mga tao sa paggamit ng AI sa wikang Filipino. Halimbawa, sa atin, sa konteksto natin sa Bicol, ang salitang ngani ay hindi na lamang ginagamit sa ating rehiyon. Ginagamit na rin ito ng mga Tagalog at ng iba pang mga nasa Kalakhang Maynila o NCR, subalit iba naman ang kanilang paraan ng paggamit. At iba rin ang konteksto kung paano nila ito ginagamit. Ang wikang Filipino ay hindi lamang wika ng pagsasalin o di kaya sa wika ng mga akdang pampanitikan. Bagkus ito rin ay wika ng pagtuklas at paglikha ng panibagong kaalaman. Partikular sa pagtatanong, pangangalap ng datos, pagsusuri, pagpapakahulugan at paglilikha ng panibagong kaalaman. Hindi na tayo limitado lamang sa mga pagsasalin at mga akdang pampanitikan, bagkus ginagamit din natin ito sa pagtatanong, sa pagsagawa ng panayam, sa pagsusuri ng mga karanasan at tugon ng ating mga kalahok, kung saan pwede nilang gamitin ang kanilang sari-sariling mga wika, kung saan mas magiging malawak ang kanilang talakay at mas magiging kapaki-pakinabang ang kanilang pagbabahagi ng karanasan. Na ayon sa teoryang pananaw ni Susan Lazar, ay mahalaga
sa pagsususog ng ating totoong kasaysayan. At maaari din gamitin ang wikang Filipino sa pagbabahagi ng resulta ng ating isinusulong na pananaliksik. Dito nagiging mahalaga ang AI bilang kaagapay. Maaari nitong palawakin ang ating access sa teknolohiya habang pinananatili natin ang sariling wika at konteksto. Sipatin natin ang pananaliksik bilang isang proseso. Kung makikita natin, hindi ito nagsisimula sa ChatGPT o Gemini. Nagsisimula ito sa isang suliranin o tanong. At ang AI ay maaari lamang pumasok sa iba't ibang bahagi ng proseso. Ngunit sa bawat yugto, kailangan nating itanong ano ang maaaring gawin ng artificial intelligence. At kasabay nito, ano ang hindi natin dapat ipagkatiwala rito. Maaari nating gamitin ang AI upang magmungkahi ng posibleng paksa. Magbigay ng alternatibong pananaw kasi baka naman masyadong limitado lamang sa ating pananaw at meron tayong mga hindi na napansin na anggulo na pwedeng makaapekto sa katotohanan at pagsasagawa ng pananaliksik. Tukuyin ang posibleng mga variable at magmungkahi ng mga konseptong maaari nating siyasatin. Subalit, hindi pwede na ang AI mismo ang dapat na magtatakda ng ating problema sa ating isinusulong na pananaliksik. Kasi kung tutuusin, napakaganda ng AI para sa brainstorming o sa pagbabagyong isip, sa pagtatangka ng panibagong konsepto na pwede nating pag-aralan. Maaari natin itong tanungin kung ano ba ang mga paksa na pwede nating matalakay sa kasalukuyan. At maaari itong magbigay ng dose-dose ng ideya. Ngunit, ang pagkakaroon ng maraming ideya ay hindi nangangahulugan na mayroon na tayong mahusay na paksa sa ating pananaliksik. Sapagkat, ang isang tunay na suliranin sa isang pananaliksik ay kailangang nakabatay sa konteksto, sa ating pangangailangan, sa mga nabasa at nasinop nating literatura, sa kakayahan na itong maisakatuparan, at higit sa lahat, sa agwat ng pag-aaral na nais nating punan. Kaya, gamitin natin ang AI upang magbukas lamang ng pinto. Ngunit, tayo ang pipili kung aling pinto ang ating papasukin at itataguyod. Ito ang gusto kong makita natin sa paggamit ng AI sa usaping pananaliksik. Sa halip na sabihin nating, AI, ChatGPT, Gemini, gumawa ka nga ng research questions para sa akin? Bakit hindi natin tanungin at sabihin, narito ang nais kong pag-aralang paksa? Narito ang aking target na magiging kalahok at mga variable? Maari mo bang suriin ang mga bagay o anggulo na hindi ko nasipat at napansin? Sa ganitong paraan, mas mataas ang antas ng paggamit natin ng AI at hindi natin ipinapagawa sa AI mismo ang pag-iisip. Bagkus, ginagamit natin ito upang hamunin ang ating sariling pag-iisip. Sa usapin naman ng paghahanap ng kaugnay na literatura at pag-aaral, kinakailangan nating maging partikular at higit lalong maingat. Maaari nating gamitin ng AI upang tulungan tayong malaman kung ano ang mga susing salita o keywords na maaari nating gamitin sa paghahanap at pagpapalawak ng literatura at pag-aaral. Maaari din itong tumulong sa pag-unawa sa isang artikulong may komplikadong mga salita o wika. Subalit, hindi natin dapat isipin na ang eksaktong sagot at eksaktong tugon ng AI tungkol sa hinahanap nating literatura at pag-aaral ay katumbas na ng aktwal na paghahanap at pagsasaliksik ng literatura at pag-aaral. Sapagkat tayo bilang mga mananaliksik
ay kinakailangan pa rin bumalik at basahin ang orihinal na artikulo, libro, tesis, ulat, disertasyon o anumang dokumento dahil dito nakasalalay ang katotohanan at kredibilidad ng nilalaman ng iminumungkahing literatura at pag-aaral. At ang pananaliksik ay nakasalalay sa mga mapatutunayan nating sanggunian. Okay, isa pang sitwasyon. Ang AI ay maaring magsalita na parang may kredibilidad at kumbinsido kahit na mali. Maaring magkamali sa datos, mag-imbento ng sanggunian, magkamali sa interpretasyon, at magbigay ng isang obsolete o lumang impormasyon. Ito ang tinatawag nating hallucination sa generative AI katulad ng ChatGPT, Gemini at iba pa, kung saan ay wala itong kakayahang aminin na paumanhin wala akong sapat na ebidensya. Minsan, nagbibigay ito ng napakaganda at napakakinis na sagot. Napakalinaw. Napakagandang pagkakasulat na tilabay kumbinsido at may kredibilidad. At maari pa itong maglagay ng citation. Ngunit kapag sinuri natin, maaring mali pala ang citation o hindi naman talaga umiiral ang link na binibigay sa citation. Kaya, ang isang mahusay na mananaliksik na gumagamit ng AI ay hindi lamang dapat marunong mag-prompt, dapat marunong din siyang magduda at magtanong sa mga bagay na ibinibigay ng AI. Kapag nagbigay ang AI ng source o sanggunian, dapat kilalanin lamang natin ito bilang panimulang lead at hindi otomatikong ebidensya. Hanapin natin ang source o pinagmulan, buksan, basahin, tingnan kung umiiral talaga at higit sa lahat, tingnan kung talagang sinusuportahan ng source o sanggunian ang ibinabahaging kaisipan na sinabi ng AI. Dahil may isa pang panganib. Maaaring totoo ang source, ngunit mali pala ang pagkakagamit nito. Kaya, hindi dapat natin tanggapin bilang sapat ang citation na ibinibigay ng AI. Kinakailangan, basahin, unawain, at ilapat sa konteksto ng pananaliksik at ng sanggunian ang nilalaman ng source. Sa pagsusuri naman ng mga datos, maaaring tumulong o gamitin ng AI sa transkripsyon, sa pag-oorganisa, sa paunang pagkakategorya, maging sa pagmumungkahi ng mga koda o code mula sa umiiral na mga pattern o kaya naman tema. Subalit, ang mananaliksik pa rin o tayo pa rin bilang mga mananaliksik ang nagpapakahulugan o tayo ang nagbibigay ng pagpapakahulugan mula sa aktwal na tugon ng ating mga respondent o informant. Isipin natin, ang isang kwalitatibong pag-aaral kung saan mayroong maraming isinagawang panayam na nangangailangan ng transkripsyon. Maaari tayong tulungan ng AI na ayusin ang mga ito o magmungkahi ng mga posibleng codes mula sa mga tugon ng kinapanayam natin. Ngunit, kapag sinabi ng AI na ito ang pangunahing tema ng inyong datos, hindi ibig sabihin na tapos na ang gawaing pananaliksik. Kailangan nating balikan ang aktwal na datos, tingnan ang mga pahayag, isaalang-alang ang konteksto, at iugnay sa ating katanungan, sa ating pananaliksik, maging sa ating mga balangkas na ginamit bilang pundasyon ng pag-aaral. At doon pa lamang tayo magkakaroon ng pagpapakahulugan. Sapagkat ang AI ay maaari lamang tumulong sa atin na makita ang mga umiiral na padron o pattern
kaya tema. Subalit tayo pa rin bilang mananaliksik ang kinakailangang umunawa. Sa paggamit ng AI bilang kaagapay, kaakibat nito ang ating pananagutan at responsibilidad. Pananagutan sa katotohanan, sa integridad, sa privacy, maging sa katarungan. Hindi maaring pag-usapan ang paggamit ng AI bilang kaagapay nang hindi natin pinag-uusapan ang etika. Dahil sa patuloy na paglaki ng kakayahan ng teknolohiya, partikular ang AI, lumalaki rin ang ating responsibilidad bilang mga gumagamit nito. Una, sa pananagutan sa katotohanan. Bilang mga mananaliksik, tayo pa rin ang may pananagutan sa nilalaman ng ating manuskrito at itinataguyod na pag-aaral. Hindi natin pwedeng gamitin bilang excuse ang AI. Kung mali ang datos na inilagay natin, tayo ang may responsibilidad. Tayo ang may pananagutan. Kung mali ang ating naging interpretasyon, tayo rin ang responsable. Kung gawa-gawa ang citation o binanggit na sanggunian at ginamit pa rin natin ito nang hindi sinusuri, tayo din ang responsable. Hindi na ililipat sa teknolohiya, partikular sa AI, ang pananagutang akademiko. Sa paggamit ng AI sa ating gawaing pananaliksik, may mahalagang tanong tungkol sa may akda at authorship. Kapag ba AI ang bumuo ng mayorya o ng malaking bahagi ng isang papel, kanino ba talaga nanggaling ang ideya? At higit sa tanong na bawal ba o pwede, dapat din nating itanong kung napanatili ba natin ang ating ambag sa intelektual na lunsaran at larang. Ginamit ba natin ang AI upang tulungan lamang tayo sa mga proseso ng pananaliksik o tuluyan na nating ipinasa ang mismong gawaing dapat tayo ang gumagawa? At syempre, kinakailangan sundin natin at kilalanin ang mga umiiral na patakaran sa ating paaralan, institusyon, journal, maging sa organisasyon tungkol sa malayang paggamit ng AI. Higit din ang mahalaga, isaalang-alang natin ang orihinalidad, pagkilala sa ating ambag, pagiging malinaw sa paggamit ng AI, maging sa patakaran ng ating mga institusyon o organisasyong kinabibilangan. Isa pang issue na lumilitaw sa paggamit ng AI sa paggawa ng pananaliksik ay ang bias o pagkiling nito. Kaninong pananaw nga ba ang ginagamit ng nasa AI? Sapagkat hindi neutral ang lahat ng impormasyong nakikita natin online. May mga wikang mas maraming sanggunian mula sa digital na lunsaran. May mga bansang mas malawak ang representasyon. May mga kulturang mas madalas na naitatala. At ang mga minoryang kultura ay naisasawalang bahala. At may mga komunidad na maaring hindi gaanong nakikita sa pagsusuri ng datos mula sa pangangalap ng AI. Kaya kung ang kukunin natin ay konteksto ng Pilipino at ng Pilipinas sa ating mga pananaliksik, hindi natin dapat otomatikong ipagpalagay na ang anumang tugon o sagot sa atin ng AI ay kumakatawan na kaagad sa karanasan natin bilang mga Pilipino. Kailangan nating itanong, kaninong boses ba ang naririnig natin sa tugon? At aling perspektibo o pananaw ba ang maaring maisaiwalang bahala sa tugon na ito? Katulad ng anupamang pananaliksik o pangangalap ng datos, mayroon tayong obligasyong etikal sa mga naging kalahok, partikular ang mga naging respondent at informant ng ating pananaliksik. Kung nagsagawa tayo ng interview o panayam, survey, o di kaya focus group discussion, hindi ibig sabihin
na dahil mayroon na tayong nakalap na datos mula sa kanila, ay maaari na natin itong ilagay saan man. Tandaan natin ang Data Privacy Act of 2012. May privacy, may confidentiality, may consent o may informed consent, at may mga pangangailangang pang-institusyon na kinakailangan nating ingatan ang kanilang mga ipinagkatiwalang datos. Kaya bago tayo mag-upload ng anumang kagamitang pampananaliksik o research material sa ating ginagamit na mga AI platform, kailangan nating isipin muli at itanong kung may mga personal ba o sensitibong impormasyon na naibahagi, o may pahintulot ba tayo na gagamitin natin ang datos sa pagpapasuri sa makina o sa mga AI? O may paraan ba upang alisin muna ang pagkakakilanlan ng mga kalahok bago natin ipagkatiwala ito sa mga AI? Dahil sa likod ng bawat datos ay isang taong nagbigay ng tiwala sa atin. Sa ibang anggulo naman, maaari nating sipatin ang AI na may konsiderasyon sa ating kapaligiran. Ang bawat digital na gawain ay may pisikal na pinagmumulan, sapagkat ang AI ay hindi naman lumulutang sa hangin. Kapag tayo gumagamit ng AI, ang nakikita lang natin ay isang screen. Maaring isang text box, isang prompt, isang tugon, isang sagot. Ngunit, sa likod nito ay may napakalaking pisikal na infrastruktura katulad ng mga computer, mga servers, mga data centers na gumagamit ng kuryente, mga cooling systems, at iba pang resources na kinakailangan upang mapagana at makapagbigay ng tugon sa atin batay sa kung anuman ang hinihiling natin. Kaya mahalagang maunawaan natin ang dulot ng paggamit ng AI sa ating kapaligiran. Hindi naman masama ang paggamit ng AI. Ang punto lamang natin dito ay magkaroon tayo ng kamalayan. Kung kaya naman nating gawin ang isang payak o simpleng gawain ng walang tulong ng AI, bakit pa natin gagamitin ito? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay palagi tayong gagamit ng AI. Kinakailangan nating itatak ang prinsipyo sa ating isipan na gamitin lamang natin ito ng may layunin. At ito ang gusto kong maging habit natin. Bago natin buksan ang anumang AI tool, kung ito ba ay ChatGPT, Gemini, Meta AI o ano paman, pag-isipan muna natin. Kailangan ko ba talaga ito? Ano ang maidaragdag nito? May panganib ba sa mga datos? May epekto ba ito sa ibang tao? At kaya ko bang panindigan ang magiging output nito? Ito ang ibig sabihin ng masinop na paggamit. Hindi pagbabawal sa paggamit ng AI o pagiging anti-technology, at hindi rin pagiging bulag na tumatanggap lamang ng teknolohiya o pagiging blind follower. Dahil itong nauso, susunod na lang din ako, tatanggapin ko na lang. Ang kinakailangan natin ay magkaroon ng abilidad at kaisipang nagsusuri kung kailan lamang natin gagamitin at kung kailan natin hindi maaring gamitin ang AI. Para sa akin, ito ang ating nagiging transisyon mula sa simpleng literate sa AI o AI literacy patungo sa pagiging responsable sa paggamit ng AI. Dahil mabilis nating natututuhan kung paano gamitin ang isang kagamitan o makabagong teknolohiya, mas mahirap naman matutuhan kung kailan hindi natin dapat gamitin ito. At mas mahirap pa ring matutuhan kung paano gamitin ang isang makapangyarihang kagamitan nang hindi isinusuko ang sariling pagpapasya at ebalwasyon.
Kaya sa ating talakayan na ito, gusto kong itatak sa ating mga isipan ang isang simpleng gabay sa responsableng paggamit ng AI. Meron tayong salitang suri, S-U-R-I. S para sa pagsuri ng pinagmulan. U para sa pag-unawa ng mga tugon o sagot sa atin ng AI. R para sa pagrebisa at pagbiberipika ng katotohanan at kaangkupan ng datos na ibinibigay sa atin. At panghuli ay ang I upang iangkop sa ating konteksto ang anumang impormasyon o gabay na ibinibigay at inilalatag sa atin ng AI. Ang unang hakbang ay ang pagsuri sa pinagmulan o tinatawag din nating source criticism. Huwag dapat nating tanggapin lamang ang impormasyon dahil lamang sa ito ay malinaw o kaya naman ito ay naipaliwanag ng maayos. Dapat suriin din natin kung saan nanggaling, sino ang gumawa o saan nagmula, kailan ginawa, ano ang batayan, may ibang source ba o sanggunian na makapagpapatunay sa inilalatag na kaisipan o konsepto, at ang AI ay maaaring magbigay ng panimulang impormasyon lamang na magagamit natin bilang isang gabay. Subalit, tandaan natin na ang pananaliksik ay nangangailangan ng mapatutunayang impormasyon. Ang ikalawa ay para sa pag-unawa ng anumang inilatag na sagot sa atin ng AI. Dapat nating tanungin kung ito ba ay nauunawaan natin, kaya ba natin itong ipaliwanag, at ano ba ang matibay o matatag na batayan nito. Ito ang simpleng pagsusulit. Kung ang isang impormasyon o isang bahagi ng ating papel manuskrito ay kinopya lamang natin mula sa tugon at sagot sa atin ng AI, kapag tinanong tayo ng ating panel, bakit mo sinabi ito? At wala tayong maipaliwanag, nagkakaroon ng problema. Dahil ang pananaliksik ay hindi kompetisyon kung sino ang pinakamabilis makakuha ng sagot. Kung sino ang may pinakamabilis na makatugon sa mga inilatag nating katanungan. Ang pananaliksik ay proseso ng pag-uunawa. Sunod na hakbang naman ay ang pagrebisa at pagberipika. Sa paggamit ng AI, kailangan nating tratuhin ang anumang tugon bilang gabay lamang o kaya naman ay borador. At hindi bilang otomatikong pinal na tugon. Maari itong maging panimulang punto, maari itong maging brainstorming material kung saan nakakukuha tayo ng ideya at kaya pa nating mas palawakin. Maari itong maging paraan upang makita natin ang isang alternatibong pananaw. Pero bago ito maging bahagi ng ating isinasagawa o itinataguyod na pag-aaral o pananaliksik, kailangan itong dumaan sa ating pagsisiyasan. O ang tinatawag nating human review, kung saan tayo lang bilang mga tao may kakayahang magpasya at may kakayahang sumuri ng nilalaman at kaangkupan sa tinataguyod nating pag-aaral. At kung hindi ito pumasa sa ating pagsusuri bilang mananaliksik, yun ang ating hudyat na hindi natin dapat gamitin. Hindi lahat ng magandang sagot na ibinabahagi sa atin ng AI ay tamang sagot. At panghuli ay iangkop sa konteksto. Isaalang-alang natin ang ating wika, kultura, komunidad, disiplina, at higit sa lahat ang layunin ng ating pananaliksik. Dahil hindi universal ang lahat ng sagot. Ang isang konseptong nabuo sa ibang bansa ay maaring iba ang implikasyon sa ating kultura.
Ang isang konsepto sa wikang Ingles ay maaring mga ilangan ng mas malalim na pagkokonteksto sa paggamit nito sa konteksto natin sa Pilipinas. O kaya naman, ang isang estadistika ay maaring mga ilangan ng sapat na kaalaman sa disiplina bago ilapat. Kaya kailangan nating dalhin ang anumang tugon na ibinigay sa atin ng AI pabalik sa sarili nating konteksto. At tayo, bilang mga mananaliksik, ang magpapasya kung aling kaisipan o aling konsepto ang tatanggapin, angkop, at palalawakin natin sa pagtataguyod ng ating pag-aaral. Mahalagang katanungan, lalo na ngayon at halos kabuhol na ng pag-unlad at inobasyon ng ating lipunan, ang integrasyon ng teknolohiya at makabagong digital na mga kagamitan, ay kung anong klaseng mananaliksik ba ang gusto nating maging sa panahon ng AI. Hindi dapat yung pinakamabilis na sumagot, kundi yung may pinakamahusay na paraan ng pagsusuri bilang mga mananaliksik. Sapagkat, hindi na natin kayang pigilan ang pag-unlad at pag-usbong ng teknolohiya sa ating mga lipunan. Nagiging bahagi na siya ng ating kultura. At hindi rin natin kailangang subukan na pigilan pa ang integrasyon nito sa ating mga pang-araw-araw na buhay. Bagkus, ang dapat nating paghandaan ay ang kakayahan nating mabuhay at magtrabaho sa panahong kasama na natin ang AI. At sa panahong kayang bumuo ng teksto ng makina, maaari ang pinakamahalagang kasanayan natin bilang mga tao at bilang mga mananaliksik ay hindi na lamang sa pagsulat at pagtaguyod ng mga pananaliksik, bagkus ang kakayahan nating magpasya, magsuri, maglapat sa konteksto, at managutan sa anumang itinataguyod nating pag-aaral. Balikan natin ang tanong sa simula. Kakampi ba natin ang AI o kalaban? Ngayon, marahil hindi na kailangang pumili lamang ng isa. Dahil ang AI ay maaaring maging kakampi kung tayo ang gumagamit nito. Maaari din itong maging kapalit kung hinahayaan nating ito ang mag-isip para sa atin. At maaari itong maging panganib kung ginagamit natin ito ng walang pananagutan. Sa huli, hindi AI ang tunay na kalaban natin bilang mga mananaliksik. Ang tunay na kalaban ay ang tukso na makuha ang sagot nang hindi dumaraan sa angkop at tapat na proseso ng pag-iisip. Sa panahon at yugto ng kasaysayan kung saan ang makina ay may kakayahan ng magsulat, kailangan nating mas pahalagahan ang taong marunong magsuri. Sa panahong kayang magsalin sa iba't ibang wika ang isang makina, kailangan nating mas pahalagahan ang taong kayang makaunawa ng konteksto. Sa panahong kayang bumuo ng sariling sagot, ng napakagandang sagot ng mga makina at teknolohiya, kailangan nating mas pahalagahan ang taong marunong ng wastong pagtatanong. At sa panahong napakadaling gumawa ng impormasyon, mas kailangan natin ang mga taong marunong kumilala sa katotohanan. Kaya, hindi masama ang paggamit ng AI sa pananaliksik. Ngunit gamitin natin ito ng masinop, gamitin natin ito bilang kaagapay at hindi kapalit. At higit sa lahat, huwag nating hayaang mawala sa proseso ang bagay na nagbibigay saysay sa pananaliksik. Tayo bilang mga tao. Sapagkat sa huli, ang teknolohiya ay maaaring tumulong lamang sa atin na makahanap ng sagot. Ngunit tayo pa rin bilang mga mananaliksik ang may pananagutang magpasya kung ang tanong ba
ay karapat-dapat na itanong? Kung ang sagot ba ay dapat paniwalaan? At kung anong kaalaman ang nararapat ibahagi bilang resulta ng ating mabusising pananaliksik? At bilang panapos na kaisipan, sana'y tingnan natin ang AI bilang katuwang at tayo bilang pangunahing pinagmulan. Diyos mabalos po, maraming salamat. At sa muli, ako si JR Lucila. Maraming salamat po, Ginoong Lucila, sa napapanahon at napakahalagang talakayan na ating napakinggan. Tunay na nagbigay ito sa atin ng mga halagang pagninilay hinggil sa ugnayan ng teknolohiya, wikang Filipino at pananaliksik. Muli, taos-puso po naming ipinaaabot ang aming pasasalamat kay Ginoong J.R. Nocos Lucila, LPT, para sa kanyang makabuluhang pagbabahagi. Maraming salamat po. At upang higit pang mapalalim ang ating pag-unawa sa mga kaisipang ating napakinggan ngayong hapon, dumako naman tayo sa ating ikalawang reaksyon. Buong galang po nating inaanyayahan ang isang masigasig na kasapi ng faculty ng Departamento ng Filipino, Kolehiyo ng Arte at Letra, Professor Sherilyn De La Torre. Salubungin po natin siya ng isang mainit at masigabong virtual na palakpakan. Magandang araw po sa ating lahat. Sa ating kagalang-galang na Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III, sa Direktor ng BU Sentro ng Wika at Kultura, Dr. Marilet Lopez Londonio, sa ating mga tagapanayam, mga opisyal, mga guro, mga mananaliksik, mga panauhin at mga mag-aaral na naririto, isang magandang araw po sa ating lahat. Isang karangalan po para sa akin ang maging reaktor sa makabuluhang talakayan na pinamagatang AI at Wikang Filipino. Makabagong kaagapay sa masinop na pananaliksik na tinalakay sa atin ni Ginoong J.R. Lucila. Napapanahon po ang paksang ito sapagkat mabilis na naging bahagi ng ating pag-aaral at pananaliksik ang Artificial Intelligence o AI. Bilang reaktor, nakita ko na ang AI ay may kakayahang magsulat, magbuod, magsalin o bumuo ng ideya at magbigay ng sagot. Ngunit mahalagang tandaan na ang pagbuo ng sagot ay hindi katumbas ng paglikha ng kaalaman. Ang tao pa rin ang nagpapasya at may pananagutan sa paggamit ng impormasyon. Marami po akong natutuhan sa tinalakay na paksa ni Ginoong Lucila sa atin. Una na po riyan, natutuhan ko na ang AI ay dapat maging kaagapay at hindi kapalit ng mananaliksik. Maaari itong makatulong sa pagbuo ng ideya, paghahanap ng mga masusing salita, pagbubuod at paunang pagsusuri ng datos. Gayunpaman, ang mananaliksik pa rin ang dapat magtakda ng problema, magsuri, bumuo ng konklusyon. Ikalawa na po, na natutuhan ko ay kahalagahan ng pagsusuri at verifikasyon. Hindi lahat ng sagot ng AI ay tama. Maaari itong magbigay ng maling datos, gawa-gawang sanggunian, maling interpretasyon o lumang impormasyon. Kaya kinakailangan suriin ng may akda, yung pamagat, taon, publikasyon, URL, at mga aktwal na nilalaman ng sanggunian. Ikatlo po, natutuhan ko rin ang kahalagahan ng wikang Pilipino sa pananaliksik. Ang wika ay hindi lamang mga salita. Kasama rito ang kahulugan, konteksto, kultura at karanasan. Dahil dito, mahalaga ang Filipino bilang daluyan ng pagbuo ng tanong, pangangalap ng datos, pagsusuri, pagpapakahulugan, at paglikha ng kaalaman. Ikaapat po, natutuhan ko rin ang pananagutan sa paggamit ng AI. Kailangan isaalang-alang ang katotohanan, integridad, privacy at katarungan. Hindi maaaring gawing dahilan ang sabi ng AI upang maiwasan ang pananagutan. Dapat ding maging maingat sa pagbabahagi ng personal at sensitibong impormasyon. Ikalima po, natutuhan ko ang mahalaga
sa pagiging mapanuri, sa bias o pagkiling ng AI. Kailangan itanong, kaninong pananaw ang nasa AI? Ipinapaalala nito na hindi dapat basta tanggapin ang isang sagot ng walang pagsusuri. Isa pa, pinakamahalagang baon ko mula sa talakayan ay ang konsepto ng suri. Suriin, unawain, rebisahin at iangkop. Dapat suriin ang pinagmulan, unawain ang sagot, rebisahin ang kailangang rebisahin, at iangkop ito sa wika, kultura, komunidad, disiplina, at layunin ng pananaliksik. Sa kabuuan po, ang talakayan ay nagpapaalala sa akin at sa atin na ang mahalagang tanong sa panahon ng AI ay hindi lamang kaya ba ng AI, kundi dapat ba? At paano ko ito gagamitin ng responsable at tama? Hindi maikakaila na malaki ang tulong ng AI sa kasalukuyang panahon, ngunit hindi dito dapat palitan ang ating sariling pag-iisip, pagsusuri at pananagutan. Maaaring maging katuwang ang AI, ngunit tayo pa rin ang pangunahing nagpapasya at pinagmumulan ng makabuluhang kaalaman. Maraming salamat po Ginoong JR sa napapanahong makabuluhang talakayan. Ito lamang po ang aking mga natutuhan. Maraming salamat po at magandang araw sa ating lahat. Maraming salamat po, Professor De La Torre, sa inyong makabuluhang reaksyon at mahalagang pananaw. At para sa ating mga online viewers, maraming salamat din po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Kung naging makabuluhan po para sa inyo ang ating programa, maaari ninyo itong i-share at mag-iwan ng inyong mensahe o refleksyon sa ating comment section. Kung mayroon po kayong mga katanungan o paglilinaw, maaari po ninyo itong i-comment din sa ating Zoom meeting at sa official na Facebook ng Bicol University. Ang link din po pala ng ating evaluasyon ay makikita sa comment section ng Zoom meeting at sa official na Facebook page ng Bicol University. Mayroon din po pala tayong mga kasama ngayon na kawani at guro mula sa Kagawaran ng Edukasyon at gayon din ang mga mag-aaral mula sa pamantasan ng Bicol, Kamalig National High School at Divine Word College of Legazpi. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa at aktibong pakikilahok sa ating programa. Maaari na po kayong magtanong kung meron po kayong mga kalinawan. Pwede po kayong mag-komento sa ating comment section. Okay, kung wala na po tayong mga katanungan na paglilinaw, maaari na po tayong magpatuloy sa ating susunod na bahagi o sa susunod na bahagi ng ating programa. Muli maraming salamat po sa lahat ng nakibahagi sa ating gawain, lalo na sa ating mga kasamang kawani at guro mula sa Kagawaran ng Edukasyon, ngayon din sa mga mag-aaral mula sa pamantasan ng Bicol, Kamalig National High School at Divine Word College of Legazpi, at sa mga patuloy na sumusubaybay po sa Facebook Live at sa mga naririto sa ating Zoom meeting. Hinihikayat din po namin na ang lahat ay sumagot sa ating evaluasyon. Ang link po ay nandyan sa comment section ng Zoom meeting at ng official na Facebook page ng Bicol University. Maraming salamat po, Professor De La Torre, sa inyong makabuluhang reaksyon at mahalagang pananaw. Bago tayo tuluyang magtapos, nais muna nating pakinggan ang isang mensahe na magsisilbing mahalagang pagninilay at pangwakas sa ating programa. Buong galang po at pasasalamat nating inaanyayahan ang direktor ng BU Sentro ng Wika at Kultura na patuloy na nangunguna sa mga gawaing nagtataguyod at nagpapayaman sa ating wika at kultura, Dr. Marilet L. Londoño. Salubungin po natin siya ng isang mainit at masigabong virtual na palakpakan. Bunga ng inspirasyon sa paghahasik ng karunungan at bilang kagyat na pagtugon sa pagbabagong bihis ng panahon,
kung kaya't naririto tayo sa virtual na gawain na pinamagatang Pagheras, Tertulyang Pangwika 2026. Diyos marahay na aldaw sa inyong lugabos, isang matiyas na pagbati ng isang mapagpala at isang mapagpalayang araw sa ating lahat. Ang napakamakabuluhang gawain na ito ay nakasalig sa mga pangunahing patakaran ng ating bansa. Itinatadhana ng Artikulo 14, Seksyon 6 ng Saligang Batas ng 1987 na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino at nararapat itong payabungin at pagyamanin batay sa umiiral na mga wika sa bansa. Sa Seksyon 7, kinikilala ang wikang Filipino bilang isa sa mga opisyal na wika sa komunikasyon at edukasyon, samantalang binibigyang diin ng Seksyon 9 ang tungkulin ng pamahalaan na itaguyod ang patuloy na pagpapaunlad at pagpapalaganap ng pananaliksik at iba pang gawain pangwika. Higit pa rito, sa bisa ng proklamasyon bilang 1,041, serye 1977, ang buong buwan ng Agosto ay itinakda bilang panahon ng pagdiriwang ng buwan ng wikang pambansa upang higit pang mapalawak ang kamalayan ng sambayanan sa kahalagahan ng ating sariling wika. Sa taong ito, ang tema ng ating pagdiriwang ay Wikang Filipino at AI, kasangkapan sa pananaliksik at tulay sa yaman ng impormasyon. Ito ay isang paalala na ang pag-unlad ng teknolohiya ay hindi dapat maglayo sa ating sariling wika. Bagkus, ito ay nararapat maging katuwang sa higit na pagpapayaman ito. Sa panahon ng artificial intelligence, lumalawak ang ating kakayahang makalikom, makasuri, at makapagbahagi ng impormasyon. Gayunpaman, ang tunay na kabuluhan ng teknolohiya ay nasusukat sa kung paano natin ito ginagamit ng may pananagutan, integridad, at paggalang sa katotohanan. Ang salitang Bicol na pagheras na nangangahulugang pagbabahagi o pag-aambag ay higit pa sa payak na salita. Ang paghiras ay maaaring maging sagisag ng ating sama-samang pagkilos upang buksan, palawakin, at palalimin ang ating pag-unawa sa wika, kultura, kaalaman, at pagkakakilanlan. Ang wika ay hindi lamang kasangkapan sa pakikipagtalastasan. Ito ay salamin ng ating kasaysayan, tagapagdala ng ating kultura at tulay na nag-uugnay sa mga salin-lain. Sa diwa ng paghiras, hinihikayat natin ang bawat isa na higit na buksan ang ating kamalayan sa yaman ng mga wikang katutubo at sa mahalagang ambag ng mga ito sa paghubog ng wikang Filipino. Ang wikang Bicol, tulad ng iba pang wika sa bansa, ay hindi lamang bahagi ng ating nakaraan. Ang mga ito ay buhay na bukal ng karunungan, pananaw, pagpapahalaga, at kulturang patuloy na umuunlad sa kasalukuyan. Sa panahon na mabilis ang pag-unlad ng teknolohiya at AI, higit nating kailangan ang isang wikang matatag, mapanuri, malikhain, at nakaugat sa ating sariling kultura. Sa ganitong kalagayan, ang wikang Filipino at mga wikang katutubo
ay maaaring maging mahalagang kasangkapan sa pananaliksik at tulay sa yaman ng impormasyon. Habang ang teknolohiya at AI ay ginagamit ng responsable, etikal, at may pagpapahalaga sa ating sariling wika at identidad. Kaya naman, ang paghiras ay maaari nating gawing paanyaya. Paghiras sa kaalaman, paghiras sa kultura, paghiras sa mga posibilidad ng wika, at paghiras tungo sa isang malawak na pagkilala sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Huwag nating hayaang manatiling nakapiling ang mga pintuan ng ating sariling mga wika. Sa halip, buksan natin ang mga ito upang higit nating makita ang lawak at lalim ng karunungang nagmumula sa ating mga pamayanan. Naway maging inspirasyon ang pagdiriwang na ito upang patuloy nating gamitin, linangin, itaguyod, at ipamana ang wikang Filipino at mga wikang katutubo sa susunod na salinlahi. Sapagkat sa bawat salitang ating pinahahalagahan, pinayayaman natin ang ating kultura. At sa bawat wikang ating pinahahalagahan o pinangangalagaan din natin ang ating pagkatao at pagka-Pilipino. Sa ngalan ng Pamantasan ng Bicol, Sentro ng Wika at Kultura, taos-puso po kaming nagpapasalamat sa lahat ng hinag-ambag ng gintuang tulong, suporta at pagmamahal sa matagumpay na pagdaraos ng virtual na tertulyang pangwika. Sa Tagapangulong Commissioner ng Komisyon sa Wikang Filipino, KWF, Attorney Marites Barrios Taran, sa pamunuan ng Bicol University, sa pamumuno ni Pangulong Dr. Babyboy Benjamin D. Nebres III, Pangalawang Pangulo sa Gawaing Akademiko, Dr. Maria Julieta V. Bores, Dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Adrian B. Aguilar, Commissioner Kinatawan ng Wikang Bicol at tagapayo ng programang Doktor ng Filosofiya sa Filipino ng Paaralang Graduado, Dr. Evelyn C. Uliquino, Puno ng Departamento ng Filipino at tagapayo ng programang Master sa Filipino, Dr. Melanie L. Gulusinda, sa Guro ng Palatuntunan, Professor Christiana Jade Humawan, mga naging tagapanayam na sina Dr. Cheryl Barredo ng Western Mindanao State University, Lungsod, Zamboanga, at Ginoong J.R. Lucila ng Kamalig National High School, Kamalig, Albay. Mga reaktor na sina Dr. Melanie Avila at Professor Sherilyn De La Torre. Espesyal na pasasalamat din ang ipinaaabot kina Dr. Renalyn Bautista, Director ng Communication and Public Relations Office o CPRO, Dr. Norilyn De Chavez, Tagapangulo ng OVPAA Technical Support, at sa masisigasig ng mga kawani ng CPRO at OVPAA, sa mga propesor, mga kawani, at mga estudyante ng Pamantasan ng Bicol, mga kalahok at panauhin, sa mga dumalo sa Zoom meeting, nagrehistro at nanood sa opisyal na Facebook page ng Bicol University at BIOS Sentro ng Wika at Kultura. Diyos mabalos po sa Indogabos. Maraming salamat. Naway patuloy nating itaguyod ang wikang Filipino, wika ng karunungan, kultura, pananaliksik at inobasyon. Tunay na kasangkapan sa paghubog ng kinabukasan ng ating bansa. Muli,
isang makabuluhang pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa sa ating lahat. Mabuhay ang wikang Filipino! Mabuhay tayong lahat! Maraming salamat po, Dr. Londoño, sa inyong makabuluhang mensahe para sa hapong ito. Sa puntong ito, atin naman pong isasagawa ang paggawad ng mga sertipiko bilang pagkilala at pasasalamat sa ating mga tagapagsalita at reaktor na naglaan ng kanilang mahalagang oras, kaalaman at kadalubhasaan upang maging mas makabuluhan at makahulugan ang ating talakayan. Ang kanilang pagbabahagi ay hindi lamang nagdagdag sa ating kaalaman, kundi nagbigay rin sa atin ng mga bagong pananaw na maaari nating baunin sa ating mga gawain sa akademya at pananaliksik. Nilalaman ng sertipiko, pamantasan ng Bicol, Sentro ng Wika at Kultura, Kolehiyo ng Arte at Letra, Lungsod, Legazpi. Sertipiko ng pagpapahalaga ay mapitagang ipinagkakaloob kay Dr. Cheryl P. Barredo bilang pagkilala sa kanyang di mapasubali ang pagsuporta, dedikasyon at buong husay na paglilingkod bilang tagapanayam sa Pagheras Tertuliang Pangwika 2026 na ginanap noong 18 ng Agosto 2026 sa pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi. Iginawad ngayong 18 ng Agosto 2026 sa pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi. Nilagdaan ni Marilet L. Londoño, PhD, Direktor ng BION, Sentro ng Wika at Kultura, at Adrian B. Aguilar, DCOMM, Dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra. Para naman sa susunod na sertipiko ng pagpapahalaga ay mapitagang ipinagkakaloob kay J.R.M. Lucila bilang pagkilala sa kanyang di mapasubaliang pagsuporta, dedikasyon at buong husay na paglilingkod bilang tagapanayam sa Pagheras Tertuliang Pangwika 2026 na ginanap ngayong 18 ng Agosto 2026 sa pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi. Iginawad ngayong 18 ng Agosto 2026 sa pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi at nilagdaan ni Dr. Marilet L. Londoño, Direktor, BIO Sentro ng Wika at Kultura, at Dr. Adrian B. Aguilar, DCOM, Dekano, Kolehiyo ng Arte at Letra. Bilang formal na pagtatapos ng ating programa, hinihiling po namin sa lahat na magsitayo para sa pag-awit ng himno ng Bicol University. This is the school we wish to sing, of a school to honor and revere, a temple built by man of firmness, a mold for you to walk with pride, for He will always be united, although we tread on distant lands. We all shall cherish what you've taught us, that you wholeheartedly gave forth. Bicol University, burning torch of wisdom, fount of courage, hope and love, seed of truth and light. Bicol University, burning torch of wisdom, fount of courage, hope and love, seed of truth and light. Ngayong analiksik at teknolohiya, mga larangang patuloy na humuhubog sa paraan ng paglikha at pagbabahagi ng kaalaman. Naway magsilbing inspirasyon ang ating mga napakinggan upang higit nating mapahalagahan ang wikang Filipino at gamitin ang makabagong teknolohiya ng masinop, mapanuri at responsable.
Sa ngalan ng Bicol University at ng Kolehiyo ng Arte at Letra, maraming salamat po sa ating mga tagapagsalita, reaktor, panauhin, mga guro, mag-aaral, at sa lahat ng nakiisa ngayong hapon. Muli ang inyong lingkod, Christiana J.J. Humawan, na nagsasabing sana ay patuloy nating mahalin, pahalagahan at itaguyod ang wikang Filipino. Muli, magandang araw po sa ating lahat.